Okay. Yan. Kita na po. Yan. Wait lang ha, I will... Ayun. Yan, okay. Kita na nung iba. So, first, yan. Pakilala na din ako, no? So, hi everyone. Kita ba ako nung iba yan? Hi everyone, I'm Maekee Villanueva. So, I'm from here in Lucena. Yan. I graduated at Manuel S. Verga, dito lang din sa Lucena. So, I'm Bachelor of Secondary Education major in Math graduate. And also, let passer na din last 2019 din. So, yan. Siguro yun lang, ano. Yan. So, proceed na tayo. Yan. So, these are the review outline. So, first, we have greatest common factor and least common multiple. So, we will discuss it later. Wait. Next is integer. So, for fundamental operations, i-discuss natin yan. Next with PEMDAS and operation on real numbers. Fractions and cancellation method. I-discuss natin yan. Comparing fractions. Decimals and percentage, yung conversion, pwede din. Madidiscuss natin yan and pwede kayo later on magtanong. So, bago tayo magsimula, gusto ko munang magbigay ng rules. So, ganito po, ano? Magbibigay ako ng signal kung pwede na kayo magtanong, ano po. O kaya naman, pwede naman kayong mag-chat. So, permission to ask po. Then, tsaka ko kayo tatawagin, ano po, para hindi sabay-sabay nagtatanong. So, pag sinabi ko na yung name nyo, and then, tsaka lang kayo sasagot. Okay? Para hindi tayo maguluhan. Yan. So, mukhang klaro naman kasi yes, ma'am. Okay. So, first, yan, dito tayo sa greatest common factor. So, ano nga ba yung greatest common factor? So, the number that can divide an integer is called its factor. So, yun na nga po, ano, yung factor natin. For example, yan. The factor of 6 are 1, 2, 3, and 6. Because these are the numbers that divide 6 without having a remainder. So, meaning, dito sa ating factor na 6, okay, sige, mag-pen ako. Dito sa ating 6 number, so ano-anong factor nan para magsakto siya ng 6? It can be 3, sorry, ganun lang, 3 times 2. Yeah, hirap gamitin ng ano, no? Yan, so factors of 6. So it can be 3 times 2 or 6 times 1. Any other factor kapag dito sa 6? Sige, you can use your chat box para sa answer kapag mga ganong questions lang. So, meron pa bang factor ang 6? Bukod dito sa 4 na to, sa 1, 2, 3, and 6. Wala na. Okay, so meaning 6 has 1, 2, 3, and 6 factors. Ano po? So, try this. What are the factors of 24? You can use the chat box for your answer. So, what are the factors? So, 24. Anong pwedeng factor ng 24? It can be
24. Sige, antayin natin yung iba. 12 and 2. Yes, that is correct. 6 times 4. Yes, that is correct. Okay. So all in all, what are the factors? How about 24 times 1? So ito times mo lang siya and itself. Yan. 8 times 3, syempre pwede din ano kasi 8 times 3 is 24. So all in all, isa-sum up natin yung factors niya. 1 and also 2 because 2 times 12 is 24. Okay? How about 3? 'Di ba 3 times 8? So pwede din ang 3. How about 4? It can be 4. Okay, we can use 4 also. 4 times 6. How about 5? Di ba hindi na? 6 na yung kasunod niya. Then next is 8. So we can use 8. So pagpasensyahan nyo na yung aking pen ano kasi mouse lang yung gamit. Okay, 8. Then 12. And also the 24. Yan. So we have 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. So these are the factors of 24. Okay? Did you get that? Okay. Proceed na tayo. Clear na tayo dito sa factors of 24. Yan. Okay. So thank you. Let's proceed to the next one. So how to get the greatest common factor. So kaya nagkaroon muna tayo ng previous about sa factor. Kumbaga, kailangan i-review natin yung factor para ma-proceed tayo dito sa ating main topic which is the greatest common factor. So example, 12 and 20. So what do you think is the greatest common factor of numbers 12 and 20? Okay. Una, alamin muna natin, i-list down natin lahat ng factors of 12. So what are the factors of 12? Okay, it can be 4. What else? So 4, pwede din. 3. Okay. Yan, sorry. 12, syempre, pwede din. Ano pa? 6, yes, because 6 times 2. So, tanggalin ko na siya dito. Yan. Yan. 6, 2, 12, and 1. So next is, yan, identify the factors of the given. So, yun nga yung ginawa natin. Alam natin kung ano yung factors of 12, which are the 1, 2, 3, 4, 6, and 12. How about 20? What are the factors of 20? 10, okay, because 10 times 2, so 10 and 2. 5 and 4, okay. What else? 2, yes. 4, 4 and 5. Okay, so the factors of 20 are 1, 2, 4, 5, 10, 20. Why? Kasi po, 1 times 20 is 20. 10 times 2 is 20. 4 times 5 is 20. So, these are the factors of 20. Ngayon, sabi dito, greatest common factor. Meaning, may greatest. So, ano yung pinaka-greatest sa ating mga common factors? Alamin muna natin kung ano yung common. Di ba ang common dito ay 1, 1, 2, 2, 4, 4. So, that's it. 1, 2, and 4. So, dito sa ating common factors, ang tinatanong is the greatest common. So, the greatest. So, what is the greatest here? Yon. So, 4 ang greatest common factor.
Yan. So, yun nga yung ginawa natin. Examine the common factors. Then, the common factors are 1, 2, and 4. So, from here, you will now get the greatest common factor, which is 4. So, is it clear? Sa pagkuha ng common factor, so madali ba? Nababalikan ba natin yung mga pinag-aralan natin before in our previous year, yung mga elementary, high school tayo, and also college? Yan, okay. So next, how to get GCF using prime factorization. So ano nga ba yung prime factorization? So prime number has only 2 factors, meaning 1 and itself. Diba? Tanda pa ba yung prime factors? Prime factorization? So numbers that are not prime is called composite numbers. So ito yung mga kailangan nating tandaan, ano? Kasi mostly exams, natatanong to. Kahit sa mga entrance exam nga, natatanong siya, no? So be familiarized sa ating mga prime numbers. So these are the first 10. So common prime numbers na nandi-discuss or napapasama sa exam. So 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29. So for our example, find the GCF of 20, 28, 32 using prime factorization. So ito yung mga numbers na yun, di ba? Itong 20, 28, 32. So, paano natin siya ipa-prime factor? First, hanapin natin yung factors niya. Di ba ang prime factorization, tandaan nyo yung parang tree diagram. So, what are the factors of 20? So, it can be, yan, it can be 5 and 4. Kung mapapansin nyo, si 5 ay prime number na. Ibig sabihin, itong 4 ay pwede pa nating i-prime factor. Kumbaga, kunin pa rin natin yung factor ng 4. So, which is 2 and 2. Is that clear? Then, ngayon, dahil ang 2 ay prime factor na, pwede na natin siyang i-list down. Ibig sabihin, ililista na natin sila, no? So, we have 2, 2, and 5. Now, let's have 28. So what are the factors of 28? So it can be 7 and 4. Okay? So yung 7, 'di ba? Itong 7 ay prime factor, prime number na, 'di ba? So meaning wala na siyang other factor kasi 1 na siya eh. Sa 1 na lang siya times. And pagdating naman sa 4, pwede pa. So meaning itong 4, pwede pa natin siyang i-factor out, which is 2 times 2. So dahil 2 na yung ating last dito, prime number na siya, pwede na natin siyang i-list down. So ito yung 2, 2, and 7. How about yung 32? So in 32, we have 8 and 4. Okay, tama yun nandun sa ating chat box, 8 and 4. And from 8, di ba, dahil hindi pa siya prime number, let's factor it out, 4 and 2. So, yung 4, pwede pa din yan. Then, yung pwede pa siyang maging 2 and 2. And also, the other one, 4. So, pwede pa siyang 2 and 2. So, ngayon, lahat na siya ay prime number na. So, we have 1, 2, 3, 4, 5. So, 5, 2. Ngayon, nalista na natin, di ba, yung mga common, yung mga prime numbers na natira sa kanila using the prime factorization. Ngayon, aalamin naman natin kung ano yung magkakaparehas nila. So, kung mapapansin nyo, ito ay
dalawang 2, dalawang 2, dalawang 2. So, meron sa lahat. Kaya yung 2, yung dalawa na yon, ito, yung 2 and 2, i-multiply lang natin to get the common factor. So, that will become 4. 2 times 2 is 4. So, is that clear? Anong mas madali sa inyo? If a factor out nyo na lang katulad nung nauna or using prime factorization? Mas prefer nyo ba ay prime factorization or yung nauna? If a factor out lang siya. Yan, yung first, di ba? Kasi in examination, dapat yung easiest way ang inyong gagawin. Kasi 'di ba, may time limit lang per exam. Kaya kung kaya nyo siyang madaliin using that way, yung inyong pagpa-factor, dun nyo na lang ano. Kasi time consuming talaga. Lalo na't ang examination, hindi naman siya sobrang minamadali ano. Pero dapat alam natin kung paano natin i-maximize yung oras. Okay, so yun yung pinaka maikling method na pwede nyong gawin or gamitin during exam. Okay. Next is the least common multiple. So what is a multiple? Yan. A multiple is a product of any number and an integer. So for example, 12, 24, 36 are multiples of 12. So parang ito lang ay skip counting pag nabanggit natin. When you hear the multiple, it's just like skip counting by kung anong number, by 12, by 4, by 8. It's up to the given, ano? So remember, it is simply the counting number by itself. Yan. So try this. What are the multiples of 14 and 70? So, eto na, no, na-list down ko na siya, no? So, from 14, 14 times 1 is 14, 14 times 2 is 28, 14 times 3 is 42, 14 times 4 is 56, 14 times 5 is 70, and so on. And in 70, 70 times 1, 70, 70 times 2, 140. So, yan yung mga tinatawag nating multiples. Ano po? So, from these multiples, dahil siya ay least common ang kailangan natin, hanapin muna natin yung mga common. So, ano napansin yung common dito sa ating given in 14 and 70? What is the common factor or common multiple? Di ba 70 lang? So, meaning, dahil siya nga lang yung kaunahan, siya na agad yung least common. Ano po? Hindi mo na kailangan dagdagan yan para makuha yung least common multiple. Kasi sinabi nga nating least, ibig sabihin, pinaka-mababa. Okay, clear tayo dito sa least common multiple. Okay. So now, proceed tayo dito sa concept of greatest common factor and least common multiple. Yan. So kung mapapansin nyo, ganito lang sila, no? So these are the numbers or yung example natin, 8. So what are the factors of 8? It can be 8 times 1. That's why 1 and 8 is there. And then 2 times 4. So 1, 2, 4, 8. So these are the factors. And when we say multiples, yun nga yung skip counting lang natin by kung anong number. So by 8, 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, and so on. So from here, ayan, ma-identify nyo agad. Kapag kasi factors lang, dapat yung pinakang exact number lang kapag pinag-multiply mo itong numbers na to. Unlike dito sa multiples, para ka lang nagto-times by 8 times 1, 8 times 2. Yan. So, ganun din sa 20. 1, 2, 4, 5, 10, 20. So, count by 20 tayo. 20, 40, 60, 80, 100, and so on. And also sa 40. Yan. So, at dito sa napansin nyo, anong GCF?
ng 8, 20, and 40. Anong greatest common factor nila? Dito lang muna tayo ha sa GCF. Meaning yung greatest common factor. So dito kayo tumingin sa factors of 8, 20, and 40. Ano yung pinakamataas? Yes, that is 4. Okay. Next, how about multiples? Wait. Yan. Wala, nahihilo ako. Next, multiples. Yes, yan, 40. Yan. Wait. Okay, let's try, ano? Yan, self-assessment. So, what is the greatest common factor of 36 and 54? So, these are the choices. 18. Okay. Nasaan yung sagot ng iba? Naulo ko. Okay, 18. Yes, that is letter C. Yan. So, letter C ang ating answer. Ano? Clear na ba tayo doon? Kasi greatest common factor. Okay. Kanina nagkaroon tayo ng ano, no? Dito sa answer. May nag-raise ba ng hand? Wait lang ah. Ay, wala pala. Okay. So, tama po, no? 18 yung ating common factor. Clear na ba tayo doon? Kasi yun yung highest choices natin. Yan, thank you, Mr. Alegre. Next, what is the LCM of 6 and 8? So, LCM means least common multiple. Common multiple, ha? Yan. Okay. So, the answer is letter B. So, ang dami, ano, yung ilan kasi may mali. Yan, may yung iba ay, wait nga. Ay, hindi pala. Yung 18 pala ay sa iba, no? Okay. So, the answer is 24. So, bakit po 24? Ano bang multiples of 6? Anong multiples of 6? Yan. Ang multiples of 6 are 6, 12, 18, and 24. Okay. And how about 8? 8, 16, and 24. Okay, so clear tayo dito kaya sila yung list natin kasi sa 24 pa lang nag-meet na sila. So the answer is 24. Next. Number 3, what is the LCM of 3, 4, and 9? Okay, what is your answer?
So this is the choices. A, 24, B, 28, C, 32, D, 36. Okay. Yan, it's letter what? It's letter D. Okay, so that is correct. 36. So clear naman na sa iba, no? Kasi all of you get the correct answer. Next, 4. What is the greatest common factor of 16 and 24? So, greatest common factor. So, these are the choices: 4, 8, 12, and 16. Okay, so the answer is, yan, check ko nga yung chat box. Yan. So that is letter B. So bakit hindi 12? Kasi yung 12 pa lang, hindi na siya factor ng 16. And pagdating naman sa 24, so sa 16 naman, sorry, sa 16, ito lang naman yung merong factor ng 16. So hindi naman factor ng 24 yung 16, kaya 8 yung pinaka-greatest na. So that is letter B. Next, what is the greatest common factor of 12, 20, and 28? So kapag ganito, the technique is, aapat lang naman yan, di ba? So ang gawin nyo, isa-isahin nyo siya. Yung 2, so di ba dahil siya ay greatest, mag-start tayo sa pinakamataas. So 8. Si 8 ba factor ng 12? Di ba? Hindi naman. Si 20 ba factor ng si 8 ba factor ng 20? Hindi rin. Si 28 ba factor ng, yan, factor si 8? Sorry, baliktad na. Yan. So hindi din. So itong 8, hindi na agad siya kasama. How about letter C? Si 6 factor ng 12. Yes, that is correct. Si 6 factor ng 20, hindi agad. So meaning, hindi na agad siya ang common factor kasi may isang hindi na agad siya factor. Okay? So next, si 4. Si 4 ba factor ng 20? Ng 12? Yes. Ng 20? Yes. Ng 28? Yes. So dun pa lang, dahil 2 na yun ng isa, meaning mas mataas na si 4, ito na yung sagot. Ano? So yun yung pwede nyong gawing way para madali nyo masagutan. Trial and error from the given. So kapag gantong mga type of question yun. Okay, now let's proceed to integer. So an integer is a number with no decimal or fractional part from the set of negative and positive numbers including 0. So yan. So a set of integer which is represented as z includes first the positive integers. Oh, wait, may nag-raise ng question, ano? So, si Mr. Jobert. So, ma'am, may technique din po ba kung malalaki yung numbers pag libo-libo na po? Yes, ganun lang din yung gawin mo. If a factor mo, titingnan mo muna kung yung isa bang given. Sige, balikan natin, ano? Yan. Kunwari, siya ay mga 24,815.
So, ang mga iba't iba ang pamimilian nila. For example, 12, tapos mabababa, ano. Tapos may ilan naman pwedeng mataas, pero mostly sa CSC ay hindi naman ganun katataas ang binibigay. Pero syempre, kailangan ready din tayo, no? Kapag ganun, ang gawin nyo, i-divide nyo yung nasa choices. For example, itong 16. Itong 16, i-divide nyo dito sa given na 24,815. So, kapag may remainder yon, meaning hindi siya factor nun. Basta alamin nyo dito sa given na to, sa mga choices, kung alin yung kapag dinivide nyo dito sa main given na number, ay walang remainder. So, kapag walang remainder, that is the final answer. Okay? Is that clear? So, ganun lang yung pwede nyong gawin, ano? Kasi, syempre, pag medyo malaki yung number, parang mako-curious na agad kayo, no? Lalo na yung kapag hindi ka naman ganun kaano sa math, so, parang sa'yo mahirap na kasi medyo madami na yung number. So, hindi dapat po maging kabado kapag maraming number, ano po? So, ang gagawin nyo lang, kapag yan, 24,815, i-divide nyo yung ating given, yung nasa choices. So, kapag walang remainder, that is the final answer. Okay? Next tayo sa integer na nga. So, a set of integers which is represented as z includes positive integers. An integer is positive if it is greater than 0. So, doon lang naman natin nasasabing positive, di ba? Kapag greater sa 0. Yan, for example, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. Kapag negative naman, an integer is negative if it is less than 0. So, doon pa lang nagiging negative. So, 0 is defined as neither negative nor positive integer. It is a whole number. So, whole number po ang 0 ha. Hindi siya positive, hindi siya negative. Yan. Wala. Yan. So, 0, yan ang ating 0 is defined as neither negative. Kaya kung mapapansin nyo, ito yung ating set of integers. Negative 7, 6, negative 6, negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, negative 1. So, kung mapapansin nyo, meron siyang 3 dotted lang. Ano? So, infinite po yun. It means lahat ng sumunod sa negative 8, negative 7 pababa, yun ay part of the integer. And also yung 3 pataas, that is also part of integer. So, what are the 4 fundamentals operation of integer? So, nandyan yung addition, subtraction, multiplication, and division. So, dito muna tayo sa addition and subtraction of integer. So, madami nito kalimitan yung tanong kapag sa CSC. Kaya dapat maging familiarize kayo sa mga signs and yung mga gumawa din kayo ng palatandaan ba para madali nyo siyang ma-distinguish kapag nasa given na. So, while adding or subtracting two integers, we come across the following cases. So, both integers have the same sign. So, add the absolute values of integers and give the same sign as that of the given integers to the result. So, kapag positive, parehas. So, copy the sign which is positive, and kapag negative naman, ganun din. Negative ang gagayahin, then add the given. And also kapag naman one integer is positive and the other is negative, so ang gagawin natin is find the difference of the absolute values of the numbers and then give the original sign of the larger of these numbers to the result. So pag nakita nyo negative,
or minus, magkaiba ng sign, yung isa positive, yung isa negative, then pagmaminusin nyo lang sila, no? Yan, nandito sa ating example. So, for our first example, negative 175 plus 25. Diba? Siya ay magkaiba. So, kung magkaiba yung sign yan, yung isa ay negative, yung isa ay positive, kukunin natin yung difference or yung pagmaminusin natin sila. So, 175 minus 25 is 150. Ngayon, bakit negative? Kasi yung higher number ay nasa negative. Ayan, yung 175, siya ay negative. That's why it's negative 150. And for our example 2, kung mapapansin nyo, parehas silang negative sign. Negative 175 minus 25 is equals to negative 200. Kasi kapag same sign, add the given, and then copy the sign, which is negative dito sa ating example. So, any question ba pagdating dito? Okay, mukhang wala naman, no? Next. Yan, the fundamental operations of integer. Yan, try this. Oh. Try nyo nga daw. So, negative 52 plus negative 27. It's negative 79. Okay, tama si Macboy. So, bakit negative 79? Kapag napansin yung may parenthesis yan, ito. Tapos yung isa ay naka-plus yung ating operation, meaning ine-negative na natin, diretso minus na natin. So, negative 52. Then plus, and di ba ito yung negative. Ganito kasi yan, kaya nababago, no? Ang reason po nan, kaya nagiging minus kasi po ang parenthesis is sign siya ng multiplication kapag magkakatabi yan. So, plus, tapos negative 27. So, ang ginagawa niyan kapag may parenthesis, imumultiply ito. Negative times positive is negative. Kaya po, negative 27. So, gawin nyo na lang, palatandaan nyo kapag ang operation ay positive. So, tanggalin ko siya. Kapag ang operation ay positive, tapos ang negative yung nasa kasunod niyang term, ibig sabihin, negative na yon. So, negative 52 minus 27, dahil nga parehas silang negative, i-add na lang natin yung 52 plus 27 is 79. Okay, 79. Then, copy the sign which is negative. So, that is why negative 79 is the answer. Okay, so clear ba? May question dito sa number 1. So, checkin natin ha kung nakakailan kayo dito sa 1 to 5. Next, 610 plus negative 410. Okay, try this one. Okay. May nakita pa akong ilan? So, 200, negative 200. Why is it negative? Okay, so the answer is 200, ano? So, yan. May tanong si Paul. Kahit walang parenthesis, same din po answer sa number 1. Yes, kahit walang parenthesis, kung yan
Pero depende sa given, ano? Kasi dito, kaya siya may parenthesis kasi negative yung kanyang second term. Unlike dito, meron siyang operation na positive. Tulad dito, kung mapapansin mo dito sa given, minus na, tapos ito ay positive 5. So, ginagamit natin itong parenthesis kapag mayroong negative sa ating second term o kaya third term. Pero kapag nasa unahan siya, hindi na siya kailangan na may parenthesis, ano? So, mapapansin nyo to sa mga given. Actually, kinuha ko lang din naman to sa mga sample questionnaire ng pang CSC. So, kaya dito sa part na to, kailangan nating masterin. Kaya hanggat may question kayo, erase nyo lang siya ng erase sa akin para maklear sa inyo. So, 610, dahil siya'y positive, so we can write it 610. Okay? Plus, so bakit plus and then yung isa ay negative. So, we simply change the sign of the operation. Kung yan ay positive, gawin na agad nating negative kasi negative na yung nasa kalapit eh. So, para isang diretsyo na siya, matanggal na ang ating parenthesis. So, ngayon, kita naman na natin, 610 minus 410 is 200. So, may nagsagot ng negative. So, bakit hindi siya negative? Kasi dito pa lang sa given, makikita na natin ang may mataas na sign. The value is 610, which is positive. That's why it's positive 200. Okay? Yan. Next, ito namang number 3. Negative 35 plus 40 plus negative 40. So, ano yung nakita nyo dito? Kung mapapansin nyo, may negative na yung isa'y positive. Yan. Okay, yung iba, negative 35. Negative 35. Yan. So, meaning, dito sa ating given, kung napansin nyo, ay wait lang, nawala. Yan. Nawala. Yan. So, negative 35 plus 40 plus negative 40. So, di ba ito'y negative, then itong isa ay positive? Anong ginagawa natin doon? 40 positive 40 minus 40. Di ba yung isa'y positive, yung isa'y negative? Anong pwedeng gawin natin dyan? So, we can use cancellation, ano? So, bakit natin siya kinancel? Kasi yung isa positive, yung isa negative, it means 0 yun. So, ang lalabas dyan is negative 35 plus 0. So, that will become negative 35. Yan. So, negative 35 yung ating answer. So, bakit may positive 35 yung mga sagot nyo? Anong reason nyo? Bakit positive 35 yung naging answer? Nag-start sa negative 35. Okay, di gumamit ng cancellation, ma'am. Okay. Dito naman, kahit hindi nyo gamitin yung cancellation, alam nyo kung bakit? Kasi kung i-rewrite natin to, ganito ang kalalabasan niya. Negative 35, di ba gagayahin lang naman natin yung nasa kaunahang term, which is negative 35. Then yung next one is positive 40. And then ito dahil siya ay operation natin dito ay, ang operation natin dito ay positive, then yung isa ay negative.
we can change it into negative 40. So, katulad lang din to ng given natin dito. Kapag may negative tapos ang operation ay positive, we can change it to negative 40. So, yan. Diba? Kung napapansin nyo dito, positive 40 tapos negative 40. Diba kahit pag minusin or pag-add, hindi naman natin pwede pag-addin kasi magkaiba ng sign. So, kailangan natin yung difference nila. So, what is the difference of 40 minus 40? Sa akin po, ma'am, naging 5 plus positive 40. So, nasa na yung negative 40? Yung kay Paul. Ayan. Negative yon. Okay. Positive lang nalagay mo. Oh, pwede rin naman ganun ang gawin natin, ano? Kasi dito, 40 minus 40 is 0, di ba? So, sabi ko nga dito, kaya naging negative 35 plus 0. Or kung gusto mo naman, pagsamahin mo yung mga same sign, pagsamahin natin itong 35. Yan. Negative 35 at saka yung negative 40. Di ba yun ay negative 75. So ngayon, ito na yung negative 75. Then natira natin na positive 40. So plus 40 equals, what will be our answer kung ganito yung ginamit nating equation? Negative 75 plus 40. What will be our answer here? Yan, negative 35 pa din. Okay, so nagigets na. So kahit ano kasing gawin mo dyan, other way na gawin mo, magka-come up ka talaga sa sagot na negative 35. Kasi nga, dahil ito ay negative, wait lang, baliktad pa. Okay, kapag plus kasi ito, tapos minus ito, negative yung kasunod, ibig sabihin yung operation na plus magiging minus. Okay, gawin yung palatandaan natin, ano? Kapag ang operation ay plus, tapos ang kasunod niyang term ay negative, ibig sabihin, pag tinanggal natin yung parenthesis, ang ipapalit na natin na operation ay minus. Okay po tayo doon? Kaya pwede natin ganito ang diretsuhin natin. Negative 35 plus 40 minus 40. So, pwede nga natin gawin nga yung kanina, yung sabi ko, pwede natin i-cancel out na lang para ito na lang matira. Bakit natin kinancel? Kasi kita na naman natin yung isa positive, yung isa negative with the same number, which is 40. So, 40 minus 40 is 0. That's why negative 35 plus 0 is negative 35. Okay, is that clear dito sa number 3? Clear ba tayo sa number 3? Okay. Yan. So, clear naman, ano? Yes, ma'am. Next, number 4. Sino nakapagsagot sa number 4? What is your answer? Yung iba ay 40. Okay. 40, 40. Yan, 40 yung answer nyo. So, let's see. 70. Okay, re-rewrite lang natin. 70. Ano ang gagawin kapag yung isa ay, kapag operation ay positive, tapos negative yung kasunod? Ano nang magiging operation nito? Plus or minus? Minus, right? Yan, minus.
Then copy the given, which is 25. Yan. Then copy this one, negative 5. So kapag ang tatlo yung term, tatlo pataas, ang gawin lang natin, hanapin natin yung may magkaparehas na sign. Una, yung 70 dahil siya naman ay walang kaparehas, sundan lang natin. 70. Dahil ito ay parehas negative, i-add natin 25 plus 5 is 30. Then copy the sign. So negative 30. So that will become positive 40 ang ating answer. Okay. Yan. Kasi 70 minus 30 is 40. Okay. Bakit may nagsagot ng negative 50? So the answer is positive 40. Any question dito sa number 4? Okay, wala. So bakit inuna ko ito? Yung nasa aking left side, itong nandito sa unahan. Kasi siya ay positive lang eh. Wala naman siyang ibang kasama. Hindi naman pwede natin baliktarin. So yan na yung equation, susundan lang natin. Okay, so wala na. Yes, we can combine like terms kapag dating ng 3 to 4 terms na siya. Minsan kasi meron pa ditong ibang given, di ba? For example, 70 minus 25 minus 5 plus 45, may mga ganun pa. Kapag na simplify na natin yung, natanggal na natin yung parenthesis, yan, we just need is to combine like terms and then subtract. Kasi syempre, lagi naman may positive, may negative. Tapos, copy the sign ng ating higher value. So, kung dito, di ba ang mas mataas naman sa 70 and 30 ay 70? So, dun pa lang alam na natin na ang sign ay magiging positive. Then, kunin lang natin yung difference nila. Yes, yung PEMDAS rule, malalaman natin yan later, no? Kasunod din ito. Okay, next, 10 minus 15 plus 45. So, anong pwede nyong gawin dito? Anong answer nyo? Okay, passive 40, 40, 40. 50, may nagsagot ng 50. 40. Bakit may 50? Yan. Yung iba, how about yung iba? Yan, may negative 40. 40. Okay. So, ganito po, sagutan na natin. Unahin natin ito. Kasi, di ba, siya ay wala namang parenthesis. Pwede natin siyang diretsuhin ang pagsasagot. So, it's up to you kung combine like terms or isa-isang term ang gawin mo. Pwedeng ito muna. 10 minus 15 is negative 5. Tama? So, bakit negative 5? Yung isa positive, yung isa negative. Ay mas mataas yung negative natin, which is 15. E di 15 minus 10 is 5. So, copy the sign na negative, negative 5. Then, isunod natin yung plus 45. Yan, plus 45. So, the answer will be, dahil ito yung negative 5, tapos yung isa ay positive, so, ibig sabihin, dito pa lang kita na natin na ang sign ay magiging positive. Kasi nga, mas mataas yung positive. Ngayon, kukunin natin yung difference nila. 45 minus 5 is 40. Okay, nagets ba? Or pwede rin naman natin gawing yung ibang way na combine like terms. So, ano yung combine like terms? Ano bang magkaparehas? Positive 10 at saka yung positive 45. That will become positive 55.
So, from positive 55, ima-minus natin itong 15 na negative. Yan, negative 15. So, we directly get the final answer from 55 minus 15, and that is 40. Okay, clear tayo dito sa last question. Ano yung naging score niya dito? In the item 5. 5 items ito. Yan, mas madali yung combined like terms. Okay? Kasi in that way, di ba, nag-jot down kayo? In that way, makikita nyo kung saan kayo mas nadadalian, kung ano yung mas prepared nyong way ng pagsasagot. Ano? Kaya maganda rin na nag-jot down notes kayo. Nagtatry kayo mag-compute in your own way. Kasi sa exam naman, hindi naman yan groupings or wala namang instructor or reviewer na kalapit, di ba? So, make sure na nakakapag-try kayo on your own. Okay, may nga naka 5 over 5. Perfect. Okay, 4 over 5, 4. So, sang part kayo nagkaroon ng problem, yung mga 4. So, saang number? Yan, sa number 3. Okay. Kasi nalito na kayo dito, no? Magkaparehas itong 40 and 40. Yan. So, next, proceed naman tayo sa multiplication of integers. So, to carry out the multiplication of two integers, multiply their signs and get the resultant sign. And then multiply the numbers and add the resultant sign to the answer. So, pagdating naman sa multiplication, ito na yung pinakamadaling integer, ano? Kasi we just simply multiply the given number. Then, pagdating naman sa sign, wala tayong problema sa sign. Kasi ito po yun. The product of sign, kapag magkaiba ang sign, tandaan natin ano, in multiplication, kapag magkaiba ang sign ng given, the resulting sign is negative. And kapag negative yung isa ay positive pa rin. So, unlike signs pa rin sila, it means negative pa rin yung result ng kanilang answer. And kapag naman yan ay parehas positive or parehas negative, it's always positive in the final answer. Okay, nagigets ba yung rule natin kapag sa product or yung sa multiplication? Tandaan lang natin, kapag magkaiba ng sign, the answer will be negative. And kapag naman parehas ng sign, it's either positive or negative, ang resulting sign is positive. Okay, positive yun, parehas. Kahit pa siya sabihin ay parehas negative, positive pa rin yung answer. Okay? So, for example, ito, magkaiba ng sign, di ba? Yung isa ay negative, yung isa ay positive. The answer will be negative. And also this one, negative 12 times positive 12, negative 144. Kapag naman parehas ang sign, positive na yan, parehas ang sagot. Okay, clear tayo sa sign ng product. Itong sa multiplication, walang question dito. Okay, wala naman. So, next naman tayo dito sa division of integers. So, to carry out the division of operation between two integers, divide the signs of the two operands and get the resultant sign. Divide the numbers and add the resultant sign to the quotient. So, ganun din siya, no? Didi-divide lang natin. Then, ikakopy lang yung sign. So, ano yung magiging sign? Ganun din yung rule niya. Okay? Same as multiplication, ano? Pagdating sa rule of signs. Kapag positive yung isa ay negative, for example, ito, ang divisor natin ay negative, tapos yung isa ay positive.
the answer will be negative. And kapag naman yung isa, yung ating dividend ay negative, then yung isang divisor natin ay positive, the answer will be also negative. And kapag same sign, tandaan natin, in the division and multiplication, same sign, the answer is positive. Okay? Clear din ba tayo pagdating dito sa division of integers? Any question in the multiplication and division of integers? Okay, wala. Yan. So ngayon, dito na tayo, no? Try this. So answers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So answer it. First, 25 times 5. So ano muna ang sign nito? Parehas siyang positive, meaning positive din siya. Okay? That is 125. Yes, positive 125. How about number 2? Negative 10 times 41. Okay, that is right. That is negative 410. How about negative 210 divided by 70? Okay, that is correct. Negative 3. And how about this one? Negative 169 divided by negative 13. So, number 4, negative 169 divided by negative 13. Yan, ito ay positive 13. So, clear na tayo dito, no? Positive siya kasi ito ay negative, ito ay negative. Ang rule natin, pag basta parehas ang sign, ang sagot ay positive. Okay? Next, 8 times negative 10. Okay. Negative 80. So, the answer is negative 80. How about this one? 52 divided by negative 13. Okay. Yan. That is negative 4. Okay, correct. Next, last one. Negative 108 divided by negative 2. It's times 216. So, i-multiply lang natin. Then, dahil pareha silang negative, the answer will be positive. Okay. So, sino naka-perfect pagdating dito sa integer? Maasahan ko bang wala nang mamamali sa integer? Yan, perfect. Okay, so clear naman talaga na tayo. No, next, let's have this PEMDAS, kung saan maraming nalilito, pero sana sa inyo, wala. Yan, if you can recall, and we call these operations MDAS in the elementary grades and later, and PE makes it PEMDAS. So, PEMDAS is the acronym for parentheses. So, ang P natin doon is parentheses. Ang E is exponent. Ang M is multiplication. And then yung D is division. A is for addition. And S for subtraction. So, this is basically the order of operations when you calculate an arithmetic problem involving 2 or more operations. So, what are the rules of PEMDAS? So, yan. Calculate in the following order. So, the expression inside the parentheses, syempre, yun muna yung ating uunahin. Yung nasa loob ng parentheses. And then the expression with exponent. After we calculate
the parenthesis, yung ating nasa parenthesis. Let's have next is the exponent. So, kapag may mga exponent, yun na yung isusunod natin, ano? Next, if no operation separates multiplication and division, perform from left hand to right, whichever comes first. So, ang dami ditong nalilito sa part na to, no? Pagdating dito sa MD, kapag wala siyang, para bang hindi natin malalaman na siya'y magkahiwalay, ayan. Ibig sabihin, we can calculate it in from left to right. Ibig sabihin ko anong mauna, yun yung unahin nating sagutan. Ano po? Mamaya magkakaroon tayo ng example dyan. So, if no operation separates addition and subtraction, so ganun din. Kapag hindi siya hiwalay. So, from left to right din yung ating pagsasolve nun. So, for our first example, 6 plus 6 times 5. So, ano munang uunahin natin dito? Okay, simplify the expression inside the parenthesis first before multiplying since P comes before M. In PEMDAS. Okay, anong uunahin nating sagutan nga dito? 6 plus 6. Okay. Tapos, nakuha na natin yung 6 plus 6. The answer is 12, di ba? So, magiging 12 times 5 na lang siya. Ay, sorry, that is 60 lang, ano? So, ito yung, yan, that is 60. Yan. How about number 2? Yan. 10 plus 7 squared times 2. So, anong inuna natin dito? May parenthesis ba? May nakaparenthesis ba? Wala. So, exponent. Yon, exponent yung meron. So, uunahin nating sagutan si exponent. Ayan. Exponent, 10 plus 7 squared. What will be the answer? That is 49. Times 2 equals 8 plus 49 times 2. Ngayon, alin uunahin natin? Ito ba o itong 49 and 2? So, ang uunahin natin ay itong 49 and 2. Kasi sa MDA, ito sa M, multiplication na siya. 49 times 2 is 48. Then copy the, wait lang, bakit nabago yung given, ano? Naging, ito pala ay 10, yan. Sorry, hindi ko na bago to. That is 10. 10 ang given natin, not 8, yan. 10 plus yung 49 times 2. So, 10, bring down the 10. Plus, yung answer natin dito na 98. So, 10 plus 98 is 108. Okay, may nagtanong ano, may nahanap po ako sa libro. Paano po, ma'am? Paano po ito, ma'am? 3 times? Okay, sige. Sagutan din natin, ano, bago tayo, yan, sige, 3 times, unahin natin yung 12. Sige, para sa kaalaman na rin naman to ng lahat, ano, 12 divided by 4 plus 2 cubed equals 17. So, titingnan natin kung 17 nga yung answer natin dito, no? So, first, ang kunin natin is yung nasa exponent. Ay, nasa parenthesis, sorry. So, 3 times, what will be the answer if we divide 12 to 4? 12 divided by 4 is
3. Okay. So, wag niyong tanggalin muna yung parenthesis sa 3. Then, next natin ay yung ating exponent. 2 times 2 is 4 times 2 is 8. 8. So, alin ba ang uunahin natin? Multiplication o addition? Itong 3 times 3 o 3 plus 8? Multiplication. That's why 3 times 3 is 9 plus 8 is 17. Okay, clear na tayo doon. Kaya siya ay 17. Yan. So, ayos na, no? Next. Example 3. 5 times 4 plus 8 times 2 minus 1. So, ganito, no? Ito yung mga nakakalitong part kapag sa exam. Kaya dapat tandaan natin yung mga rules pagdating dito sa PEMDAS. So, alin ang uunahin nga natin kapag ganito? Alin ang mauna? Multiplication, addition, or multiplication, subtraction? Okay, mauuna ay multiplication. So, ang ating number 1 na sasagutan ay ito. Itong 5 times 4. Yan. And then, itong next natin na 8 times 2. Okay? And next, 5 times 4 is 20. And 8 times 2 is 16. So, copy lang natin yung operation natin na plus dito, no? And then, yung minus sign dito. Copy lang din natin. So, ayan. So, from here, unahin natin yung positive. Ito may plus. Sorry, ito may plus. So, 20 plus 16 is 36. Minus yung 6 is 30. Okay? Or pwede nyo naman gawing parang like sign lang yan. Combine like terms na lang. Ganito lang ginagamit yung combine like terms, ano? Ginagamit lang siya kapag nasa addition and subtraction. Okay? Tandaan natin, in combining like terms, it's only for addition and subtraction. Kasi dito mo lang naman talaga siya pwede gamitin, ma-apply. In that way, nakuha mo na yung easiest way ng pagsosolve. So, lagi lang natin tandaan yung ating PEMDAS, yung ating rules of PEMDAS. So, dito, hindi laging multiplication ang nauuna, hindi ito naman sa addition and subtraction, hindi laging addition. So, ano nga yung rule natin? Kapag sa MD na, dito sa multiplication and division, kung siya ay magkadikit, ibig sabihin, uunahin mo yung nasa left side bago itong nandito sa right side. Ano po? So, kung nauna yung multiplication, edi unahin mo yung multiplication. Pero kapag ang nasa unahan ng multiplication ay division, uunahin muna natin yung division. So, ito, pwede yang mapagpalit. Depende sa cases, ano, ng given. Kaya wag tayo mag-stick na, ay, kailangan multiplication muna bago yung division. So, depende sa cases. Kasi may mga ibang given na pwedeng mauna ay division bago mag-multiplication. Okay, next. Yan, we have here the self-assessment. So, tingnan nga natin kung kaya na nga. For number 1, what is 107 minus negative 17? Okay, try to answer it. Okay, letter na lang ang lagay niyang sagot. Okay.
Yan. So, the answer is letter C. Bakit po? Kasi siya ay 107. Dahil ito ay negative, tapos ito ay negative. Ano nga rule natin? Kapag siya ay naka-parenthesis, imo-multiply natin yung signs nila. So, negative times negative is become positive. So, that's why 107 plus 17 is 124. Okay, clear na tayo sa number 1. How about number 2? What is your answer on number 2? 21 times negative 4 plus 8 times negative 2 equals what? Okay, ilan pa lang may answer? Dadalwa pa? Oh, wait, may Ma'am, clarification lang po, paano po yung sinasabi niyo po na hindi lahat? Ay, okay. Sige, mamaya natin yan, ano. Magbibigay ako ng example doon. Yan, okay. Ano nang sagot natin? Letter A. So, let's see. Oh, wait lang. Yan. Let's see. 21 times negative 4 is, diba? Mauuna natin siya kasi, ayan, naka-parenthesis and then the multiplication. 21 times 4 is negative 84. Okay. And the next one, copy the operation which is positive. Then 8 times negative 2 is negative 16. So, yan. So, from here, dahil ito'y negative, ito'y positive. So, anong gagawin natin? Ine-negative na diretsyo na natin. Ano kasi? Positive times negative is negative. So, we will have negative 84 minus 16. So, 84, negative 84 minus 16, or we just simply add. Bakit po i-add? Kasi same sign siya, no? Parehas negative. So, dahil siya parehas negative, copy the sign, then add the given. 84 plus 16 is negative 100. So, our final answer should be letter A. Okay. Any question dito sa number 2? Yan, letter A. So, ang dami naman tumama. Next, proceed tayo dito sa number 3. When the product of negative 4 and negative 17 is divided by 2, the quotient is, yan, find the answer. Okay, yung iba ay letter B. Letter B. Sige daw. Antayin natin yung sagot ng iba. Let's see kung nagsasagot nga sila. Okay, so first, anong ginawa natin?
Product daw. So, parang ganito rin yung sa MDAS. Pagdating sa M and D, tulad dito, nauna yung product, yung multiplication nitong -4 and -17 bago siya i-divide sa 2. So, -4 times -617 is equal to what? Okay, 68. So, positive 68. Yan. Bakit siya positive? Kasi nga, minultiply natin ay parehas negative. So, that is why positive 68. Then, divided by 2. So, i-divide lang natin sa 2 yung 68 and that will become 34. Okay, clear na tayo dito. Kaya letter B yung ating answer. How about letter number 4? So, what will be your answer? Sige daw, subukan nga daw natin itong number 4. 25 raised to the 0 minus -2 raised to the 4th power plus -3 raised to the 4th power minus -8 raised to the 2nd power. Sige daw. So kapag ganito, ano nga pong rule natin? Kapag ang exponent ay 0, ano na yung magiging number nito? Anong magiging value kapag 0 ang exponent? Yan, okay. Thank you, Macboy. So 1 will be the number, kapag 0 ang exponent. So tandaan nyo yun, ha? Baka kasi hindi nyo na maisama sa inyong pagko-compute. So, dun pa lang magkakaroon na ng discrepancy kasi mamamali na agad yung inyong answer. Okay, hindi yun 0 ha. Kapag 0 ang exponent, the value will become 1. Okay? How about itong -2 to the 4th power? So, di ba, rule ng PEMDAS, parenthesis muna. So, kaya lahat muna yan, kukunin nyo yung kanilang sagot. Dito, yung mga nasa parenthesis and also yung mga exponent. Sino kayang unang makakasagot? Letter C, ang sagot ni Lovely. Okay, let's see. Di ba 1? Minus, ano ba ang 4th power ng -2? So, -2 times -2 is +4. -2 times +4 is -8. -8 times -2 is +16. So, that is 16. Plus, ano ang 4th root of -3? Sige, -160 naman kay Macboy. Let's see kung ano. Plus, ano ang 4th root of -3? -3. So, ibig sabihin, 4 na -3 or 4 na 3 lang? Saan lang naka-raise yung 4? Sa 3 lang. Okay. So, maging familiar dun ha. Pansin nyo naman, di ba, yung pinagkaiba nila. Yan.
Ito, kung napansin nyo, itong -2 ay kasama sa parenthesis na naka-raise sa 4. Kaya siya ay, ang pagmumultiply natin ay -2 times -2 times -2 times -2. Unlike in this one, naka-raise lang siya ay saan? Sa 3. So, -3 times 3, 9 times 3, 27 times 3, that is 81. Okay. So, maging familiarized dun ha. Kaya naglagay ako ng given dito kasi nga, para ma-clear sa inyo, kasi ito'y galing din sa ibang question ng CSC. So, ang dami dito siguro nalilito. So, kaya naging -81 ito. Then, pagdating naman dito, minus -8 raised to the second power. So, that is positive 64. Sige daw, checkin natin. Next one. O, diretsohin naman natin, ano? Tanggalin na natin yung mga parentheses. So, 1, dito. So, you can kindly write 1. And then, dahil ito ay positive, tapos ito ay minus, we just need this, subtract. Yan. So, ang hirap ano kasi nga ako yung naka-mouse. Yan. 16. Then, ito ay positive, ito ay negative. So, ang dami nagtataka dito, ano? So, marami nagtataka dito sa part na to. Dito kay -3 to the 4th power. So, ulitin ko po, ano? Kaya naging -81 ito kasi ang 4th root lamang ay naka-raise dito sa 3. Okay? Sa 3 lang po siya naka-raise. Kumbaga, ang may exponent lang dyan is yung number 3. Tingnan nyo po yung pinagkaiba nitong isa. -2 raised to the 4th power. Meaning, yung buong -2, siya yung naka-raise sa 4th power kasi nasa labas yung exponent. While in -3 to the 4th power, ibig sabihin, ito lang siya. Ano, ito lang po muna yung kukumputin. Then next one, dahil nga ito'y nasa labas din, ibig sabihin -8 times -8 ito. Okay, clear na tayo dito ha. So ito ay positive, ito ay negative. So kapag nga magkaiba, yan ay -81. So -81 yan. Then ito, copy lang natin itong -64. So what will be our answer? So combine like terms na tayo, no? Ay, ba't parehas pala yung pamimilian? Parehas positive. So dapat yun ay negative yung isa. So siguro na lito lang ako, ano? Yan. So 1 minus 16 minus 81 minus 64 is equals to, ayan, that is 1 minus 161. Okay? So, mas mataas ang ating negative. Yan. So, sigurado ang sagot na natin ay negative dyan. Then, subtract na lang natin. 161 minus 1 is 160. Okay? Oh, may nagtanong pa, bakit po ang 25 naging 1? Oh, kaya naging 1 siya kasi naka-raise siya ay sa 0. 'Di ba rule of exponent 'yon? Kapag naka-raise ang isang number sa 0, kumbaga kapag 0 ang exponent, meaning yung number na 'yon ay magiging 1. Ano po? So rule of exponent siya.
Tandaan nyo, lahat ng may exponent na 0 ay magiging 1. Yan. So, ma'am, bakit naging... Yes, automatic 1 agad yon kapag 0 ang exponent. Kaya wag niyong problemahin kahit yan pa ay kalimitan dyan ang binibigay pampalito ay 0.44333. Tapos, i-erase nila ng 0. Kahit anong number pa na nasa loob nan, kung ang 0 ang exponent, 1 agad yan. Ano po? Kahit pa yan ay 1,000. Kumari ay 2,451 raised to 0. Kahit anong number na nasa loob nan, basta ang exponent ay 0, that will be 1. Okay? Tapos, explain ko lang ulit itong kaya naging negative 81. So, tandaan lang natin, pagdating sa exponent, kung ano yung katabi, yun yung kanyang may exponent. So, tanggalin ko muna itong yan. Sige, okay na yan. So, dito, explain ko lang ulit po, no? Pagdating po dito sa negative 3/4, raised to the yan. Kapag nasa loob siya, kasama siya sa loob nung parenthesis, yung exponent, it means, nandito siya. Yung 4, naka-raise lang ay sa 3. Meaning, hindi kasama itong negative. Okay po ba? Kung nasaan lang yung exponent kapag sa loob ng parenthesis, yun lang yung kanyang naka-raise. Sa 3 lang. Yung 3 lang. So, ang mangyayari dyan, negative, tapos 3 to the 4th. So, itong 3 to the 4th, ito muna yung sasagutan natin. Yan, negative. So, 3 times 3 times 3 times 3 is 81. Kaya siya naging negative 81. So, ang sagot talaga ay itong letter D, ano? Yan ay negative. Nagdoble kasi, positive. Yung isa ay dapat ay negative 160. Okay. Okay, any question? Yung 2, ma'am. Sa labas po yung 4. Yan. Tulad nito, nasa labas yung 4. Ibig sabihin, 4 na negative 2 yung kailangan nating i-multiply. Okay? Ito naman, ang kailangan tatlong 4 na 3 lang yung kailangan natin i-multiply, hindi kasama yung negative. Tama, pansinin nyo din dito itong negative 8 raised to the second power. Dalawa lang negative 8. Ibig sabihin, kasama siya kasi naka-parenthesis yan eh. Ito kasi hindi. 'Di ba? So, wag malilito dun ha. Laging tingnan pagdating sa nasa parenthesis. Kasi ang dami ditong nalilito, kaya nailagay ko to sa given. Para maging clear din sa inyo pagdating sa ganung bagay. Kasi dun pa nagkakamali, tama nga kayo dito, sa mga sagot dito, mali naman yung nandito nyo. So, ibig sabihin, magkakaroon ng mali sa final answer kasi may isa ka ng kulang. 'Di ba? Nakakalito nga ako. Okay, talagang nakakalito 'yon. Kaya nga ngayon pa lang, inerase ko na sa inyo na may mga ganong senaryo na pwede niyong makita sa exam. Kaya dapat talaga, yan, isang example pa po. Sige, isa pa tayong example, ano? Basta tandaan natin, sige, lumagawa pa ako ng isa pang white. So, ito, ulitin ko na lang. Tanggalin ko muna ito, mga nandito ko. Yan. Para mas clear sa inyo. 25, ulitin ko lang itong number 4 ha. Kasi may ilan pang nalilito talaga dito. Kasi talagang itong part na to, pahuling dalawa ay nakakalito. So, tandaan natin kapag 0 ang exponent, magiging 1. Okay. Minus, yung copy lang natin,
Yes, dapat talaga mag-ingat sa computation. Lalo na kapag sa ang paggamit ng PEMDAS. Kasi sobrang daming nalilito dito eh. Kaya nga itong PEMDAS talaga medyo matagal siyang ituro lalo na pag hindi naman tayo ganun kadali mag-memorize or makatanda ng ilang mga problem lalo na with numbers pa ito. Kaya makinig pong mabuti. So, ulitin ko po, 25 raised to 0, lahat ng may 0 exponent will become 1. Kahit pa po yan ay 1,000,000 raised to 0, 1 pa rin ang lalabas dyan. Kahit yan ay 1,455 raised to 0, 1 pa rin yan. So, tandaan nyo na. Baka malito kayo doon kasi ang ginagawa nung iba sa exam, pag nakitang mahabang number, tapos 0 yung exponent, akala nila yun din yun kung ano yung nakasulat. Kunwari dito, akala nila 25 din yun, pero hindi po. Basta 0 ang exponent, 1. Okay? Then copy the operation which is minus. And then pagdating dito, dahil siya ay nasa loob ng parentheses, ibig sabihin, itong buong negative 2 na to ay i-erase natin sa 4. Ibig sabihin, 4 na negative 2 yung kailangan nating i-multiply to get the answer. So, ibig sabihin, negative 2 times negative 2. So, ito yung mangyayari ay negative 2 times negative 2. Ay, sorry, ang liliit masyado pala. Yan. Yan ay negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2. Ay, sorry. Yan, medyo hindi pa ako gamay sa mouse, ano? Yan, kaya medyo yung sulat. Yan, so 4 na negative 2 yung kailangan nating i-multiply dito. Kasi nga, kaya naging kasama yung negative, kasi nasa loob siya ng parenthesis. Yun po yung tandaan ha, nasa loob siya ng parenthesis. Ibig sabihin, kasama din yung sign na negative. Okay, so that's why it's negative 2 times negative 2 is positive 4 times negative 2, it's negative 8. Then negative 8 times negative 2 is positive 16. So, 16 na yung ating answer. Plus, itong next naman na operation na plus. So, dito, ang dami pong nalilito dito ha. So, kapag ito namang kabila, kapag ang 4, ayan, dito sa ating exponent, kapag ang exponent ay nasa kadikit ng number, ng constant, ito, kadikit siya ng 3, meaning ito lang mismong 3 lang. Hiwalay pa itong negative. Bakit po? Kasi siya ay magkadikit. Ibig sabihin, magkakamultiply lang siya. Pero, hindi siya nakasama. Kasi ito, tingnan mo yung parenthesis. Nasa loob lang sila ng isang parenthesis. So, tandaan natin, nasa loob sila ng isang parenthesis, meaning kung ano yung kadikit lang ng exponent, yun lang yun. So, that is negative 3 to the 4th. So, 4 lang na 3. So, magiging answer pa rin ay negative. Tapos, para ba magkakaroon pa rin tayo ng parenthesis sa loob. Kasi mangyayari 3 times 3 times 3 times 3. Okay? Aapatin pa natin yung isang number na yon, which is 3. And then yung negative, nakahiwalay pa rin siya. Ano? Yan. So, next one is minus. O, tingnan nyo ulit itong next term. Negative 8 raised to 2. Ibig sabihin, yung negative
Yung negative nung 8, kasama din siyang i-raise to the second power. That's why it's negative 8 times negative 8. And that will become positive 16. Okay na ba dito? Na-gets ba itong part na to? Ito, nung mga nagtatanong kanina. So ngayon, ulitin natin. 1 minus, diretso natin yung 16. Yan. Plus, tapos solve na natin ito. Ano ba yung negative times? Yung 3 times 3 times 3 times 3 is 81. Then, minus 16. Ay, sorry, 64 pala yun. Yan. It's squared, ano, not 8 times 2. Okay, so that is 64. Yan, malilito pa tayo yan. Minus 64. Yan. So, okay na, no? Etong parenthesis, i-rewrite lang ulit natin kasi yung isa ay addition, then negative naman yung kasunod na term. So, negative, sorry, ba't negative agad? 1 minus 16 minus 81 minus 64 equals, so napansin nyo, yung iba yung negative, iisa lang yung may positive. So, positive 1. Then, combine like terms, minus 161. And that will become negative 160. Okay? Clear na ba tayo? It's negative 160 and that is letter D. Letter D po yun, ano? Kasi nagdoble lang yung positive. Pero negative talaga yung isang answer doon. Yan. Okay. Any question? Ayan, may question pala dito. Wait lang ah. Kapag ba 1 ang exponent, ma'am, ikakopy lang din po ulit yung number. Yes. Kapag 1 ang exponent, meaning yun na yung given. For example, 144 raised to 1. Ibig sabihin, 144. Okay. Meron may question pa? Yan. Ma'am, ask ko lang po, paano po pag negative 1 ang exponent? Kapag negative 1 ang exponent, magiging fraction. So, 144 raised to negative 1. So, para mawala yung negative na yon, magiging fraction. So, kahit hindi 1, basta may negative ang exponent, para mawala ang negative, gawin yung fraction. 1 over 144. So, laging 1 ang nasa numerator kapag naglilipat. For example, yan naman ay 12 raised to negative 3. For example, negative 3 yung kanyang exponent. Gagawin natin 1 over 12 raised to 3. Okay? So, kapag negative ang exponent, yung numerator niya na fraction, laging 1. Ayan pa. Yan. Okay, yung nagtanong si Mr. Jobert. Okay na tayo doon?
Yes, magiging fraction na siya. Then, ang mangyayari kapag kinuha na natin yung sagot, kunwari, ito na yung isi-simplify natin yung what is 12 raised to negative 3? So, paano kukunin natin yung value niya? E di, lilipat muna natin siya sa positive, yung exponent. Kaya itong 1 raised to 12 cube. Then, sasagutan natin yung 12 times 12 times 12. Okay, ganun po yung pagkuha nun, ano? Pagdating sa pagsisimplify. Kasi, sa bagay, pwede rin naman ma-question doon. Pero wala pa ako nakikitang sample eh. Na pwedeng yung negative 3 ang exponent. Kumbaga, kapag negative yung exponent, tapos ililipat natin into positive, then kukunin yung simplify nito. So, wala pa naman ako napapansin ganong given, ano, na nakukunin yung simplify. Okay, ma'am, 8 times 8 po ba yun? Di po ba 8 times 2? Alin yun nandito kanina? Ito. So, ito, hindi to 8 times 2 kasi naka-raise, meaning exponent. So, that is 8 times 8. Kaya yung kanina, di ba nalagay ko 16? Binago ko na, that is 64, ano? So, 64 po talaga yun. Ayan. Doon naman sa unang given, 64 talaga. Yan. Ano pang question? Ma'am, basta talaga ang situation, hindi na masunod ang PEMDAS, ganyan ang situation. Yes. Kasi ang PEMDAS, yan ay nakadepende sa cases, kung ano yung nasa given. Kaya lang, may PEMDAS tayo kasi nga, hindi naman pwedeng mauna si addition kay multiplication. Ang nagkakaroon lang ng changes kapag yung sa multiplication and division ay nag-interchange. So, from left to right ang ating pagsasagot. Okay? Pahingin ko na to, no? Kasi may number 5 pa. Ayan. So, proceed tayo dito sa number 5. Yan. Try nyo nga daw po ito. Negative 2 squared minus negative 9 squared minus negative 3 squared plus 15 raised to 0. Sige, try nyo muna daw ito. Okay, what will be your answer? Yan. Ano yung una yung sinasagutan dito? So, nasa parenthesis or yung may mga exponent. Okay. Merong may sagot na negative 85.
Si Lovely pa lang. May nagsagot ng 93. Tama? Seabirds ba yun? Negative 85. Negative 75 kay Macboy. Who else? Sino pa yung nakakakuha ng answer? O mag-try kayo ha, huwag kayong mahiya, huwag kayong mag-antay na lang ng answer. So mag-try din kayo para alam nyo sa pag-check natin kung saan part yung nalilito kayo. And then tanungin nyo kung bakit kayo nalilito dun sa part na yun para malaman natin agad ano. Kasi sa exam, tulad ng sabi ko sa inyo, kayo lang yung mag-e-exam. Wala kayong ibang pwedeng hinga ng tulong doon, di ba? So make sure na nagagawa natin, nasusundan natin yung mga example natin sa naunang question. Yan, ang dami na, nakikita ko na yung mga sagot. Merong 85, may negative 85, negative 75. Yan, pahingin ko lang dito para dito tayo magko-compute. Ayan, may mga letter A, o nga, negative 75. So, sagutan na natin siya. Nga. So, madami na rin naman nakakapagsagot. So, anong una nating gagawin? Negative 2 raised to the second power, that is, so ang tatandaan natin, alin lang yung may second power? Yung positive 2 lang. Kaya yung negative, lalagay lang natin yung negative. Then, 2 times 2 is 4. Okay. Next, copy the operation which is minus. Then, itong negative 9 times negative 9. So, kasama na yung negative dito. Ibig sabihin, isang buong negative 9 ang i-squared natin. So, meaning negative 9 times negative 9 is positive 81. So, plus 81. Next, copy the operation which is negative. Then next, ano yung may squared lang natin dito? Ang may squared lang natin ay yung 3. So, copy the negative. Parenthesis, negative. 3 times 3 is positive 9. Yan. Plus, ano nga sabi natin? Kapag 0 ang exponent, that will become 1. Okay. Next. Negative 4. So, negative, then positive, that will become negative 81. And then, negative times negative, that will become positive 9. And then, plus 1. So, combining like terms lang. Negative 81 plus 84, and that will become negative 85. 9 plus 1 is 10, so plus 10. From here, we will now get the final answer. Negative 85 plus 10 is negative 75. Okay, so ang daming tumama ang sagot. May nalito, may nagsagot ng negative 85. Yan. Okay. Paano po naging negative 4 yun? So, katulad lang din ng given natin kanina, dito, di ba, ito ay negative. So, ibig sabihin, dito sa ating given, ito ay negative, tapos 2 times 2. Yan. So, ibig sabihin, 2 times 2 lang. So, ito lang. Yung 2 lang ang merong raised to the second power.
Okay. Okay. Proceed na tayo, no? Next. Yan. Let's proceed to fraction. Anyway, yun nga palang binigay ko sa inyo. Ito ay kasi alam dito sa mga nauna, kaya nyo na eh. Pag mga dalwahan, tatlo, kaya nyo na siya, no? Nalito lang kayo pagdating sa may exponent. Kaya yan ay binigay ko para in case, hindi naman natin alam kung alin nga yung lalabas ng exam. Pero may some cases lang ako nakita na ganito, kaya naglagay ako ng ganito. Pero dahil tayo basics lang ang kailangan, mostly dapat master nyo lang is yung addition and subtraction lang, ano. Madalang po yung may exponent. Pero kaya ako nagbigay, syempre, baka biglain tayo ng exam, meron palang ganun. That's why naglagay ako ng gantong example. So, ang final answer is negative 75. Yan. Next. Let's have fraction. So, alam naman natin yan, ano? Fraction. So, in layman's language, a fraction is really a part of a whole. So, di ba, gano'n naman kahit nung tayo elementary, gano'n na yung sinasabi sa atin. Ang fraction ay part ng one whole. So, fractions can also be a subset of a set. If 3 out of 10 students are girls, then we say that 3/10 of the students are girls. So, from here, this 3 out of 10, nagawa natin siya ng fraction na 3/10. So, a fraction could also mean division. Kasi pwede din natin basahin ang fraction 3 divide 10. Di ba yung gantong symbol naman for division, yung over na sign, na symbol, that is division. So, for example, when we say 7/10, we can also mean 7 divided by 10. Di ba? Ganun naman natin siya basahin. Pwedeng 3/10 or 3 divided by 10. Lalo na magagamit natin siya into sa decimal, ganan, or sa mga percentage, madali natin siyang malalaman. Pero mamaya tayo doon, no? Focus muna tayo sa fraction. So, a fraction is composed of a numerator, the number above the bar. So, ang numerator, alam naman ano, nasa taas. And the denominator, the number below the bar. So, yung nasa baba ng over, that is the denominator. So, fraction whose numerator are less than the denominator are called proper fraction. So, kapag ang numerator, so ito baka ito mapasama sa multiple choice, ano? Kapag ang numerator ay mas mababa sa denominator, ang tawag dun sa fraction na yon ay proper fraction. Ibig sabihin, nakaayos siya, proper fraction. Pero kapag ang fraction, ang numerator sa fraction ay mas mataas kesa sa denominator, yun ang tinatawag na improper fraction. And kapag improper fractions, it can be converted to the mixed fraction. Yung mixed fraction, ito na yung may kasamang whole number. Yan. So just like other numbers, we can perform operations on fractions. So meaning, pwede tayo mag-add, subtract, multiplication, division pagdating sa fraction. So ito yun, ano? Here is the example of a fraction. Then ito yung tinatawag nating numerator and then denominator. So ito naman, tagal na natin pinag-aaralan, ano? So wag malito sa numerator and denominator. Ayan, we can say proper fraction kapag ang nasa taas ay mas mababa compare dito sa nasa baba. Pero improper yan kung mas mataas yung nasa taas kesa sa nasa baba. Mixed fraction naman kapag yung galing dito sa improper, gagawin nating mix. So, hindi nagiging mix kapag galing sa proper, ano? Kaya laging improper fraction convert to mixed fraction and mixed fraction convert to improper fraction. So silang dalawa lang yung kalimitan nagpapalit, ano, itong improper to mix.
So, operations on fraction. So, start tayo sa addition and subtraction. So, when adding or subtracting similar fraction, you only need is to add or subtract the numerators and copy the same denominator. So, masasabi nating similar ang fraction kung siya ay parehas ang denominator. Ayan, same denominator, similar fraction. Okay? Similar, ibig sabihin same. So, ibig sabihin same ang denominator. So, for example, number 1, 4 over 10 plus 3 over 10 is simply as 4 plus 3 over 10 kasi we just only copy the denominator kasi siya ay similar. Ibig sabihin, parehas ang denominator, just copy it and then add the numerator. So, 4 plus 3 is 7. That's why 4 over 10 plus 3 over 10 is equivalent to 7 over 10. And for this one, example number 2, yan, tatlo, pero similar fraction pa rin siya. So, 13 pa rin ang ating denominator. We just only need to do is to add all the numerators. So, 2 plus 4 plus 1. So, that's why it's 7 over 13. So, clear tayo kapag dito sa ating similar fraction. Any question pagdating sa similar fraction? So, yan. For example number 3, okay, wala naman. For example number 3, we have here 9 over 12 minus 2 over 12. So, in this case, kahit siya ay subtraction, similar naman ang fraction niya. So, we just need is to copy the denominator, then subtract the numerator. So, 9 minus 2 is 7. So, that's why 7 over 12. Ma'am, paano po kung lagyan ng 1 sa unahan? So, kapag nilagyan ng 1 dito sa unahan, for example, ito. Yung isa ay itong 1 over, wait na, tanggal, ay, wait lang, mali. Yan. Ito, 4 over 10 plus 3 over 10. For example, ito ay may 1. Ay, hindi kita. Gawin natin red. Yan, 1 and 4 over 10. So, hindi yun 1 over 1, 4 over 10 na. 1 and 4 over 10 plus 3 over 10. Kapag naman may mixed number, ibig sabihin merong whole number, ikakopy lang natin siya sa unahan. So, 1 tapos itong 4 plus 3, 1 pa rin yan. Ano po? So, kapag whole number pa rin siya dito. Madadagdagan lang siya kapag naging improper na itong 7 over 12. So, mamaya magbibigay tayo ng isang example dyan, ano? So, try muna natin to. Yan, for Michael walked 1 over 7 of a mile yesterday and 3 over 7 of a mile today. How many miles has Michael walked? So, ano ang ibig sabihin nitong question? Ano ang kanyang operation? Addition or subtraction? Yes, that is addition. So, i-add lang natin. Ngayon, same sign na, same denominator naman. Ibig sabihin, ito ay example ng similar fraction. Kasi parehas pa rin 7 ang denominator. So, we will simply add the 1 and 3. So, the answer will be 4 over 7. Okay? So, is it clear? Yan, tama. 4 over 7, ano, yung sa ating question. So, may nagtanong kanina, paano kapag may mga mixed number? Sige, maglagay na rin ako. Total, nasa addition naman, ano? Sige, maglagay na rin ako ng may improper fraction. So, paano kapag ganito? 1,
What if different po yung denominator po? Ayun. Mamaya dito sa kasunod. Ay sige, mamaya yung race nung nagtanong ano kapag ganito. Mamaya na tayo magbigay. Tapusin muna natin itong sa subtraction din. Yan. So in adding and subtracting similar fraction, you must determine the least common multiple of their denominator. Or pwede ring LCD kasi denominator na yung ating tinatawag dito. Yan, which is known as the LCD, yung least common denominator. Next, you have to convert all the addends to equivalent fractions whose denominator is the LCM. Having the same denominator means that the fractions are already similar. So kapag magkaiba ng denominator, kailangan natin siyang maging parehas. So gagawa tayo ng way para maging parehas sila, which is getting the LCM, and then kapag yung LCM na, pwede na natin siyang gamitin as the denominator. Ano? So example natin dyan, ito. Example, 5/10 plus 3/15. So sa tingin nyo, ano yung kanilang LCM nung 10 and 15? So, yes, that is 30. Yan. Yan. So, the answer is 30, ano? Yan. Ibig sabihin, 30 yung gagamitin nating common denominator nila. Yan. So, convert the given fraction into equivalent fraction whose denominator is 30. So, meaning dapat gawin na nating 30 yung denominator. Pero dapat equal pa rin siya dun sa fraction. So, first, ito. 5/10, ito muna unahin natin, ano? 5/10, kailangan 30 yung denominator, gagawa tayo ng way. So, 30, 5/10 equals n/30. Kasi di ba sabi dapat 30 daw yung denominator. So nawawala, alamin natin kung ano yung kanyang numerator. So para malaman yung numerator nung 30 na yon dito sa equivalent ng 5/10, i-divide natin siya. 30 divided by 10. So that will become 3. Then 3 times yung nasa numerator natin, which is 5. So that is 15/30. Ano po? So, ibig sabihin, equivalent ng fraction na 5/10 ay 15/30. O, checkin nga natin kung equivalent nga siya. Saan natin pwede i-divide para makuha natin ito? So, we will divide it into 3 para malaman kung babalik ba siya sa 5/10. So, 15 divided by 3 is 5. Then, 30 divided by 3 is 10. Yan. Yan. So, meaning, bumalik siya sa 5/10. So, ibig sabihin, equal siya. Tama yung nakuha natin na 15/10. So, tanggalin ko na. Baka malito kayo. Yan. So, next. Nakuha na natin yung addends. Next naman ay yung isa, itong 3/15. So, 3/15 is equals to n/30. Ngayon, alamin natin yung kung ano yung numerator nung 3/15 na yon. Kasi kailangan 30 ang denominator. Ganon din yung gagawin natin. 30 divided by 15 is 2. Then we will now multiply to the numerator which is 3. So our numerator will be 6. So the equivalent fraction of 3/15 is 6/30.
So, ano napansin nyo? Parehas na sila. So, dahil parehas na silang 30, pwede na natin siyang ipag-add. Yan. Ngayon, napag-add na natin sila. Pwede na natin i-copy na lang yung denominator. Then, 15 plus 6 is 21. So, we will now get 21 over 30. Okay? Is that clear kapag dissimilar fraction? Okay. So, proceed na tayo. Yan. Okay na sa iba. Yan. So, operations on fraction. Ngayon naman, multiplication of fraction. Ano? So, multiplying fraction is just simply multiply the numerator and then the denominator. So, lowest term, the product. So, kapag naman multiplication, ganun lang. Numerator, ita-times mo sa numerator. Denominator, ita-times mo sa denominator. So, ganito lang siya. 8, for example, 8 over 15 times 3 over 5 is equals to 8 times 3, which is 24, times, yan, 15 times 5 is 75. So, i-divide natin siya into 3. So, ito, depende sa sa divisibility nito, no? Kasi kalimitan, ang pagdi-divide natin or pagkuha ng lowest term, dahil siya ay medyo mababa, itry mo muna yung 2. Kasi titingnan mo kung even number ba siya, pag kaya ng 2. So, dito pa lang sa last digit nung number, ano, di ba, 4 and 5. Kung 2, sa 2 natin i-divide, hindi na pwede yung 5. Kasi yung 5 ay odd number. Kasi mostly naman, ang 2, hindi pala mostly, lahat ng divisible sa 2 ay even number, hindi odd, which is ito, sa example ay 5. So, ibig sabihin, hindi na siya pwede i-divide sa 2. And next, sa 3 naman. So, kung na-check natin yun, kaya ng divisible siya sa 3, itong 24, and then ganun din yung 75, dun muna natin siya i-divide. Kung saan muna yung may parehas nilang factor. So, dito sa 3. So, 24 divided by 3 is 8. And then 75 divided by 3 is 25. So 8 over 25. Kaya pa bang i-lowest term? Hindi na, no? Kasi wala na silang pwedeng pagparehasan na i-lowest term. Hindi naman pwedeng ito i-divide sa 2, ito i-divide sa 5. Hindi naman pwedeng ganun. Ang paglo-lowest term ay dapat parehas na number, Hindi pwedeng magkaiba. Okay, example number 2. If it takes 3 over 4 yards of fabric to make a dress, then how many yards will it take to make 8 dresses? So, kung 3 over 4 daw kada isang 3 over 4 yards daw kada isang dress, ngayon ilan naman daw lahat kung 8 dresses yung gagawin? So, ilang yards yun? Ngayon, i-multiply natin. 3 over 4 times 8. So, kapag ganito, whole number yung isa hindi, naka-fraction form, ilipat na muna natin sa fraction form. Kasi baka malito kayo, pero kung hindi naman kayo ganun nalilito, pwede nyo lang diretso na 3 times 8, 24, and then copy the denominator, yung may fraction. So, we will have 24 over 4. Pero ito ay galing dito sa way na to. 3 over 4, copy the fraction, times yung 8 na whole number. Di ba ang whole number naman lagi yung may imaginary denominator 1. So, that's why it's 8 over 1. Ngayon, pwede na natin i-multiply numerator to numerator, denominator to denominator. So, 3 times 8 is 24 and then 4 times 1 is 4. So, tandaan natin, ang over na sign, itong over na yan,
ay sign din ng division. So, ibig sabihin division yan. Kaya 24 divided by 4 is equals to 6. Okay, any question about this? Para kada isang concept, tapusin natin. Then kung may question, i-erase na agad natin. Ano? Ayan. So, wala naman. So, clear na tayo dito sa multiplication. Now, let's proceed to the division. So, to divide fraction, we must get the reciprocal of the divisor. This is just the same as swapping the numerator and denominator. So, ano yung katulad nito? Sige, mamaya natin i-diretso, no? So, for example, 6/10 divided by 1/5. So, first, we get the reciprocal of 1/5. So, ang laging kinukuhanan ng reciprocal ay yung nandito sa ikalawang term. Okay? Tandaan, hindi dito kinukuha yung reciprocal sa first term, dito lagi sa second term. Kaya yung reciprocal ng 1/5 is 5/1. Ngayon, pwede na natin i-multiply numerator to numerator, denominator to denominator. So, 6 times 5 is 30. And then 10 times 1 is 10. That's why 30 divided by 10 is 3. Okay? Or pwede rin naman natin ganito ang gawin kapag division. Para hindi na rin kayo malito, pwede natin itong i-cross multiplication. So, ang cross multiplication natin is ganito lang. 6 times 5. Kung yan ay division, gagawin nating multiplication. So, 6 times 5 is 30. So, laging yung nandito, 30. Then, 10 times 1, yan, 10. So, i-divide natin ngayon yan. So, copy the division. 30 divided by 10 is 3. Okay, nagets ba yung other way in getting the quotient of a fraction? Pwede niyong gamitin ang cross multiplication. Yan, gets po. Okay. So, alin ang mas madali sa inyo? Ililipat nyo, i-reciprocal nyo, o i-cross multiply nyo? So, in this case kasi, madali kasi 1 siya, no? Pero kapag iba na yan, baka malito na kayo. Pero, same lang naman ang process. Basta, wag lang kayo mamamali kapag sa pagdi-divide. Kasi, minsan, doon naman nagkaka-problem. Tama nga yung process mo. Nagkaroon naman ng mali ay dun sa pagka-multiply or pagka-divide mo, di ba? So, make sure lagi tayo nag-check ng ating answer bago tayo mag-proceed sa second question or yung sa next question. Ano po? Laging tandaan sa exam ganun. Wag na lang tayo pati mag-skip. Yan. In dividing fractions, the dividend and the divisor must not be mixed fractions. Therefore, we need to convert the mixed fraction to improper fraction. So, ito na yun, ano? Gagamitan na natin siya ng conversion from mixed to improper. Kasi kapag mixed fraction, di ba, may, may whole number. So, kailangan yung whole number na yun, mawala muna. Gawin nating improper. Then, from improper, ayan, pwede na tayong mag-divide. Yan. So, for example, 5 and 2/4 divided by 2/3. First, convert the mixed fraction to improper. So, paano ang pagko-convert natin? Ito, 5 times 4, then ito, plus. Okay? 5 times 4, 20 plus 2. Ayan, yung ating process. 5, yung ating whole number, i-multiply sa denominator, then i-add sa numerator. 5 times 4 plus 2 over the denominator, just copy it. Then,
5 times 4 is 20, then plus 2 over 4. So, 22 over 4. Now, we have the improper fraction. So, pwede na rin natin gamitin itong improper fraction para makuha yung quotient natin dito. So, then multiply the improper fraction to the reciprocal. So, kapag nga ginamit natin ay reciprocal, imo-multiply natin. Pero pwede natin gamitin, yung sabi ko sa inyo, pwede natin i-cross multiply lang. Yan. So, pwede natin ditong gawin yung cross multiplication. Tama? Yan. Kung 22 over 4 na, pwede na natin, yan, i-divide natin. Tanggalin ko muna itong bilog. Yan. Divided by yung ating 2 over 3. Yan. So, ganito lang, ano? 22 times 3, and that is 66. Then, 4 times 2, and that is 8. So, divided by 8. O, kung napansin, ano napansin nyo? Siya ay hindi sakto, di ba? So, ganito na siya. 66 over 8. Ngayon, kukunin natin yung kanyang lowest term. Kasi get the lowest term. So, laging ganun kapag multiplication and division. Basta sa fraction, laging kalimitan na kinukuha ay yung lowest term. Para yun ang gawing final answer. Kasi dati, nung elementary tayo, siguro kasabay ko lang din na, no? Yung elementary and high school, mostly ang kinukuha lang ay kung ano yung naging answer mo. Pero nung college and high school na, yung late na mga third year, fourth year na, sa mga nadidiscuss, lagi nang kinukuha ay yung lowest term kasi sinasama na nila sa instruction. O, kunwari, multiply the given fraction, then tapos nakalagay sa kasunod na instruction ay lowest term your answer. Or get the lowest term of the answer. Ngayon, ang answer na is yung naka-lowest term. Ano po? So, 66 over 8. Tulad ng sabi ko sa inyo, para madali nyo makuha yung lowest term, magsimula tayo sa mababa. Hindi naman pwedeng sa 1, di ba? Pag dinivide naman natin sa 1, yun pa rin ang lalabas. So, mag-start tayo sa 2. Ito bang 66 at saka 8 divisible sa 2? Di ba? Yes. So, kaya yun, sa 2 muna natin siya tinry. So, 66 divided 2 is 33. Then, 8 divided by 2 is 4. So, kung napansin nyo, ito ay even number, ito ay odd number. Kaya, possible na yan na yung final answer. Ano po? Kasi kung isundan natin ng 3, hindi naman na pwede sa 4. Sundan natin ng 4, hindi naman pwede sa 33 kasi nga ito ay odd number. So, para hindi na rin kayo malito, no? Maging familiar lagi doon. Sa odd and even number, gamit na gamit din yun dito sa fraction. Kasi dito pa lang sa mga huli, yung last digit ba ng mga given, ma-identify nyo yung mga possible divisible nila. Kung saan sila divisible. So, tulad nito, 6 and 8. Di ba siya ay even number? So, dun pa lang, yung 2, alam naman natin ang 2 ay even number, pwede natin siyang subukan agad. So, kaya nga, yun ang una nating ginawa. So, ganun na lang din gawin yung way, ano? Kapag malaki yung number, mag-try kayo ng mag-try kasi makukuha niyo pa rin naman hanggang huli yan, yung pinakamababa. Pero kung sa tingin nyo, kunwari, itong sa 2, tapos ito, kaya di ba to ng 4, itong 8? For example, ito yung 60 lang. So, kaya din siya ng 4. Pwedeng diretsyo nyo sa 4. Kahit wag nyo na munang itry yung 2. Diretsyo na niya sa 4, ano, kapag kaya. Pero in this case, hindi naman. So, kaya itong 66 and 8, siya ay divisible lang ay sa 2. Doon lang yung pinakamadali nila, common divisibility nila.
Okay, so 33 over 4. So meaning 33 over 4 is your final answer. Any question about this? Kapag, di ba ma'am, kapag improper fraction ang answer, need pa po siya i-convert na as mixed fraction? Yes, i-mix fraction natin siya, depende sa choices. Kasi tulad nung nakita ko, may mga choices na hindi naman naka mixed fraction. Pero syempre merong ilang na may given na ganun. Let's try to get the mixed fraction of this one. So paano natin makukuha ang mixed fraction nito? Any idea? So ano kukunin natin? 'Di ba ito ay i-divide? So kung 33, yon 33 divided by 8. So, ilang 8 meron sa 33? So, that is, how many? Sa 32 eh. So, 4. Tama ba? Ay, baliktad pala. Sorry. Dito pala yung 4. Yan. 4. Then, dito yung 8. Yan. So, from 33 over 4, ibig sabihin, di ba ang over na yan is symbol as division. So, 33 yung nasa dividend natin, 33. And then the divisor is 4. So, 33 divided by 4 is 8. Kasi 8 times 4 is 32. Ngayon, isusubtract natin. Yan, isusubtract natin sila. So, ma-minus natin. 33 minus 32 is 1. So, from remainder 1, ito na yung magiging numerator niya. 1 over yung ating divisor na 4. So, the answer will be, kapag mixed fraction is 8 and 1/4. Okay? 8 and 1/4 po yan ha. Yan, 8 and 1/4. Okay, yan. Tama. So, 8 and 1/4 na yung ating answer. Next. So, mukhang clear na tayo dito. Yan. So, ngayon, ito naman. Mag-try naman tayo using cancellation method. Ano? So, magka-cancel out tayo. So, it is a way on how we can easily calculate this technique is used in simplifying fraction, rational expression, and equations in algebra. So, in this case, dahil galing tayo sa fraction, itong mga naka-fraction ang ating isi-simplify. So, paano natin ang pagsisimplify nito? 35 and 14. Sa tingin nyo, ano ang LCD nila? Ay ang divisibility nila, common divisibility. For our number 1. 7, yes. Ngayon, 7, para ba na lang tayo nagdi-divide? Yan, para nagdi-divide lang. Yan. Pero kaya nasabi natin siya ay method kasi kaya natin siyang gawin mano-mano or pwede pa lang sa isip lang. Pwede natin gawin na sa isip lang siya. Yan. So, 35, kung i-divide natin siya sa 7, di ba siya ay magiging 5 na lang. And over yung 14 magiging 2. That's why 35 over 14 is equals to 5 over 2. So, nakuha natin siya using pwedeng canceling method or sa divisibility nga nila. How about 56? 56 over 8 is equivalent to what? Kasi 56, ilang 8 ba meron doon?
7. Yan. Ibig sabihin, ang answer natin dito ay 7. Kasi ang denominator niya ay 1, meaning 7 na yung ating answer. We don't need to write the denominator na 1 kapag 1 lang. Kasi understood na yon na kapag ang whole number ang sagot, mayroon siyang imaginary 1. So, dito, pares pala ng given. So, 5/2 din. And then yung isa, number 4. Number 4 ay sa 2, right? So, 6, this is 3/4. How about number 5? About number 5? Sa 3. Okay. So, ito ay 3/15 divide 3 is 5. How about this one? 16/64. Kaya ba siya ng 16? Sige, simulan natin. Kaya ba ng 16 dito sa 64? Yes, okay. Kung kaya, 16 divide 16 is 1/64 divide 16 is 4. Yan. Paano kapag ganito? Kapag magkasama na, naka-multiplication, we need is to, parang cross lang, cross multiplication, pero cross cancellation. Kasi ang pwede mo i-cancel dyan ay yung magka-cross. So, 6 and 6. So, we need is to cancel out. Magiging 1 na yan. And then, itong 8, magiging 2. And itong 4, magiging 1. Ngayon, i-multiply natin sila. 1 times 1. And then, 2 times 1 is 2. Okay? Next naman, sa 28 and 7. So, kaya siya ng 7. So, that is 4. And then 1. Pagdating sa 32 and 4, kaya ng 4, di ba? So, sa 4 ay 1. Sa 32 ay 8. So, from here, 4 times 1 is 4. Over 8 times 1 is 8. So, paano kapag ganitong answer pa? Kaya pa ba natin tong i-lowest term? Yes. So, paano ang pag-lowest term natin? Pwedeng diretso na rin natin i-cancel out, ano? Kasi understood naman na sila ay divisible by 4. So, pwede natin 4 ito ay 1. Over ito namang 8 ay magiging 2. That's why it will become 1/2. Okay? Next, number 9. 30 and 15. Okay. So, kaya ng 15, di ba? So, 15. Ito ay magiging 2. Ito naman, magiging 1. How about 108? So, itong 108, kaya lang sa 12, di ba? So, 12 ay 1. Ito ay magiging 9. Kasi 9 times 12 is 108. So, numerator to numerator na lang. 2 times 1 is 2 over 9 times 1 is 9. Okay? Ayan, ang dami nakakagets naman, ano? So, nakakasabay. And next one, 5 and 45. Okay, kaya natin yan. Yung 5. And then, 9 naman sa 45. Pagdating naman sa 11, sa 33 and 11, kaya ng 11. And kaya sa 33. Yan. So, itong pwede na natin. 1 times 3 is 3. Over 1 times 9 is 9. So, sa 3 over 9, kaya pa, di ba? So, cancel out natin. Magiging 1. Ay, sorry. Yan. So, kaya pa to maging 1. Yan. Ito naman 9 ay magiging 3. So, 1/3. Okay? Is that clear on using the cancellation method? Ayan. Yan. May question ba sa pagka-cancel out?
So, itong cancellation method, magagamit nyo siya kapag sa multiplication, ano po? At kahit din sa, sa algebra, magagamit nyo siya. Pero, tomorrow pa tayo mag-algebra, ano po? So, no more questions na pagdating dito sa ating fraction, cancellation of fraction. Yan. Next. Wait, may nag-question. Ma'am, may word problem po tayo, ma'am. Wala pa. Wala pa tayong word problem. Kasi more on basics pa lang tayo ngayon, ano? So, bukas, magko-compile ako ng questions para dun. Para mag-try din kayo. Kasi 4 hours lang din siya eh. Kaya more on discussion tayo. And then, dahil naman, di ba may mga gamit naman kayong notes. So, lahat ng notes nyo, itabi nyo, then mag-try kayo mag-search sa internet or mag-download kayo ng mga reviewer, ng mga matlang. Tapos, try nyo i-apply. Malay nyo, may kaparehas na process ng pagsasagot. So, pwede nyo magamit yung technique para mabilis nyo masagutan or yung mga dating nalilito kayo, pwede nyo nung i-apply dun sa part na yon. Ano? Kaya, check your reviewer. So, yung notes nyo, i-check nyo lang. So, kaya dapat ayusin nyo din yung pagkakalagay ng notes, ano? Para tandaan nyo kung saan part siya. Di ba nilalagyan ko naman ng title kung saan part yon. Okay. Yan, tapos na tayo dito. Next, conversion of proper to mix. So, ito yung kanina, may nagtanong, di ba? Paano po pag magko-convert? Yan. So, ito pa lang. May process tayo dito. So, improper fraction to mixed fraction. So, in converting improper fractions to mixed form, you will just have to divide the fraction and find its quotient and its remainder. So, katulad nung kanina lang natin ginawa. Yan. So, paano kapag ganito? Improper to mixed fraction. I-divide lang natin siya. 65 divided by 10. Ilan? Excuse. 65 divided by 10. So, we have 6. Then, ilan yung matitira? Sa 65. So, ito ay galing dito, ano? 65 divide 10. Para hindi din kayo malito. Yan. So, ilang 10 meron sa 65? That is 6. 6 times 10. So, that is 60. Ngayon, ima-minus natin. 65 minus 60, that is 5. So, ngayon, ito na yung ating numerator, yung remainder. So, 5 over yung ating denominator, just copy it, 10. So, ngayon, di ba itong 5 over 10, pwede pa natin siyang i-lowest term. So, kaya pa siya into 5. Kaya ito'y magiging 1, ito'y magiging 2. Kaya ang final answer natin dito ay 6 and 1/2. Okay? Next, 24 over 5. So, 24 over 5. 24. So, ilang 5 meron sa 24? Diba? 4. Kasi sa 20, 4 times 5, 20. So, ganito lang lagi itatry nyo, no? Para hindi kayo malito. Madali naman siya kasi elementary pa lang tayo na try na tayo ng division nito, yung long division. So, 4 over 5. So, dahil wala na siyang lowest term, ito na yung final answer. Next, 43 over 8. So, 43 divided by 8.
So, how many? So, sa ilang 8 meron sa 43? So, kaya dyan ang 5. So, 5 times 8, di ba? 40. So, check nyo ha, kung parehas tayo ng computation ha. So, 3 ang matitira, then 3 over 8. 5 and 3 over 8 is the final answer kasi yung 3 and 8 naman hindi na pwedeng ma-lowest term pa. Yan na yung pinakang simplify niya. How about 34 and 3? So, 34 divided by 3. So, una, dito sa 3 divided by 3. Dito muna tayo sa 3. So, 1. 1 times 3, that is 3. Tapos 0. Then bring down the 4. 4 divided by 3, 1. Then 3 over 1. Then yun na, 11. 1 over 3. Okay? May question ba dito? Sa pagko-convert ng improper to mixed fraction? Okay. So, water break muna tayo. Or yung iba, pwede kumain. Sige, 10 minutes lang. Para mag-proceed tayo sa next part. Ano? Sige, wag nyo na lang alisin, ano? You have 10 minutes. Yes, ma'am. Okay lang po.
Okay, nandito na ba ulit? Say hi sa ating chat box kung kayo nandyan pa. Kaya pa ba? Okay, nandyan pa. Kaya pa ba? So, we have 1 hour pa, no? Yan, kaya pa bang pumasok sa utak kaya 'to? So, siguro naman kaya 'no? Yan, kayang-kaya yan kasi siyempre meron tayong gustong makuha. So, it can be to pass or to beat a top notcher, ano po? So, talagang kailangan nating magpursige dito kasi meron tayong gustong-gustong makuha. Yan, kaya pa basta naka-cobra green, 'yon. So, at least yung goal natin nandun. Isipin lang natin yung goal natin. Talagang kakayanan natin lahat. Ano po? So, itong math na to, ilang portion lang to ng inyong exam. Pero, itong portion na to, napakahalaga din. Ano po? Kasi, factor din siya para makapasa or maging top sa let. So, yan, balik na tayo. So, we have mixed fraction to improper. Paano naman kapag baliktad? Kung kanina nag-convert tayo from improper, ngayon from mixed to improper. So, gagawin lang natin yung ating whole number, multiply natin siya sa denominator, then i-add natin sa numerator yung answer nung pagka-multiply natin. So, for this one, 60 times 10 is 60. Then add 4. So that will become 64 over, then copy the denominator, 10. Okay? How about number 2? What is your answer? 3 and 5 over 12. Can you try? 3 over 5, 3 and 5 over 12. So we need is to multiply 3 to 12. Then the answer there is add to 5. Okay, the answer is 36 plus 5. So that will be 41. So 41 over 12. How about number 3? 2 and 8 over 9. What is your answer? Yan, 27 over 9. Okay, let's see. 2 times 9 is 18. Plus 8, that is 26. Okay. So 26 over 9. So our denominator. Next, 1 and 9 over 15. What is the answer? What is the improper fraction of 1 and 9 over 15? Yan, may nakikita na ako sagot. 1 times 15 is 15 plus 9 is 24. So, 24 over 15. Sige, yan. Okay, tapos na tayo dito. May question ba sa pagko-convert? Yan. Okay, wala naman. Next, ito yung strategy in comparing fractions. So, tuturo ko na sa inyo kapag nagko-compare kasi meron ito sa mga exam, ano, sasabihin niyan, ay what is the biggest fraction or largest fraction in the given? Yan, which is bigger? Yan, ganito yung mga questions eh. So, paano ba natin na-identify kung alin yung mas mataas? So, ma'am, di na po ba need yan i-lowest term? Hindi na be. Kapag dito sa yung kanina natin, balikan natin ha.
Hindi na 'to nalo-lowest term muna, no? Kasi ang ating dinidiscuss lang is yung paglipat. So, dun lang tayo naka-base ano, yung pagko-convert pa lang. So, yung mga paglo-lowest term, yun ay kapag nasa given. Kunwari, pinag-a-add sila yung gantong paglipat. Kumbaga, ang ang akin kasing gusto dito ay is yung maituro sa inyo yung paano maglipat ng mixed to improper. Para kapag nasa given na siya, kapag pinag-a-add na siya, kaya nyo na. Ano po? Next. Yan, helpful strategy in comparing fraction. So ano ba yung pwede kong maitulong sa inyo para madali kayong makapag-compare? Ganito lang po yan. Ano po? Kasi po, pag nakakita kayo ng 1/4 tapos 1/10, sa tingin nyo, alin yung malaki dito? Okay, may tama na tayo. Si Macboy. O yan, sina Semper. Yan. So, hindi laging kung ano yung may mataas na denominator, yun na agad yung answer. Ano po? So, kapag ganito, ang gagawin lang natin para madali, hindi na mo na, 'di ba? Syempre, minsan may magkasama na 6/7, yung magkadikit lang ba, 'di ba? Parang ang hirap i-identify. So, ang gawin natin dito para madali nyo ma-identify, you just need is to cross multiply. 1 times 10 is 10. So, ilalagay nyo yung answer ay dun sa nasa una na, tulad nito, dito sa tapat niya, nung nasa numerator. 1 times 4, 4. Ngayon, dito natin, ito na yung compare natin, yung kanilang product, yung pinag-multiply na natin tong pag-cross multiply na to. E di 10 and 4. Ngayon, ibig sabihin dito, itong 1/4 yung mas mataas. Okay? So, malaking bagay yung cross multiplication, ano? Kasi in this way, pwede nyo din siyang magamit sa pag-compare ng fraction. Sige daw, try nyo nga daw ito. Anong sagot dito? 20/40 or 1/2? Siya ba ay, ano, equal 1/2? Mas malaki? Yan, may nakita ko, may equal. So, bakit sila equal? O, di ba tinry natin yung 20/40. So, di ba nag-cancellation tayo kanina? Pwede natin i-apply ito. Dahil 20 and 40 ay divisible sa 20, ito ay 1, ito ay 2. Kaya ito ay 1/2, meaning siya ay equal. Okay? Or pwede din natin alamin using cross multiplication. Ito ay 20 times 2, 40. 40 times 1, 40. So, kahit saang way natin siya i-try, equal pa rin yung lalabas. Ano po? Next. Try natin naman dito. Example 3. 6/7 or 2/3. Di ba ito yung medyo mahirap na part? Para kasing dikit lang sila. Tandaan natin, habang lumalaki yung denominator, ibig sabihin naliit yung ating given. Kasi lumalawak na yung pagkakahati. How about this one? Alin ang mas malaki? 6/7 or 2/3? Ayan, may magkakaiba ng answer. Yan ang maganda. Yan, mas madami ang 6/7. Yan, puro 6/7. So, let's see. We'll now try cross multiplication. 6 times 3 is 18. So, 18. 7 times 3 is 14. Ay, 7 times 2 pala, sorry. 7 times 2 is 14. So, alin ba mas malaki? 18 o 14? Di ba 18? So, that is
greater than. So meaning 6/7 is the larger number. Next. 10/13 or 5/6. What do you think? 10/13 or 5/6? Okay, merong 5/6. Merong 5, yan, 5/6. So, let's see, 10 times 6 is 60. 13 times 5 is 65. So, dun pa lang, kita na natin, ibig sabihin, ang may bigger number or larger number is 5/6. How about this one? 8/9 or 4/5? Oh, may nagsagot na 10/13. Oh, check. Paki-check po ng using cross multiplication para hindi kayo mahirapan. Ibig sabihin may nalilito pa, 'di ba? May nagkakamali pa eh. So may nalilito pa. 'Yun lang po ang gawin nyo. Cross multiplication. Paano kapag may given dun, may nabasa ako na ang ginawa nila sa choices yung aalamin, which is the largest number. So, mga choices yon. Ang gagawin nyo lang, pagko-compare nyo yung mga choices, ano po? Kunwari, ito yung mga choices. Ito, 10/13, 5/6, 8/9, 4/5. Pagtatry nyo siya. Itong 10/13, itatry mo dito. Sa kanila, ito yung pinakamataas. Ngayon, kapag ito ba, tinry natin dito, alin yung mas mataas? So, ganun yung gagawin nyo, itatry nyo siya kapag ganun yung lumabas na question. Kapag hahanapin ay yung may pinaka malaking value na fraction. In this case, dito sa number 5 natin, 8 times 5 is 40. And then, 9 times 4 is 36. So, ang mas may malaki is itong 8/9. Okay, next. Yan. Ibig sabihin, ang ginamit natin ay cross multiplication method. So, ito yung pinakamadaling way para mag-compare kayo ng fractions. Helpful ba sa inyo? Comment nga kayo. What if multiple po ang i-compare? Sa'yo lang po ba? Yes. Kunwari, 3 yan. Ganun lang din. Ipag-compare nyo. Ano po? Basta wag kayong malito. Kung anong pinag-cross nyo, dun lang. Baka kasi tulad nito, 40. Malagay nyo siya ay dito sa baba. So, wag ganun po. Dun na lang sa taas para hindi kayo malito. Okay? So, very helpful ba itong part na to? Kasi ito, madalas to itong mga fractions. Ano po? Okay, next. So, for your self-assessment, yan. Which is the greatest? Ayan, ito yung mga question, no? O, ngayon, alin daw yung pinakamataas dito? Dito tayo magta-try. So, ang unang number, sige, subukan na natin ang sagutan, Ito yung may nagtanong, paano daw kapag madami? Yan, iisa-isahin natin. Ito muna ang 5/12 and then itong 17. Or, wait lang. Or itong 17/33. So, yan. Paano kapag ganun po? Ganun lang din. 5 times 33. So, what will be the answer? 33 is 165. So, 165. So, 12 times 17. So, medyo malaking number na siya, no?
So, magmo-multiply nga lang kayo. Ay nga pala, sige, baka aabot naman. Yan, 12 times 17. So, baka pag multiply malito pa ha. Kapag nahihirapan kayo tulad nun, wala namang calcu, mag-ano tayo, mano-mano. 7 times 2 is 14. Remainder 1. 7 times 1 is 7 plus 4, 84. Then, yun isa ay 2 and 1. So, 4, 0, 2. Kasi meron 1. Pero, ngayon, pwede nyong gamitin muna, yung calcu. Kasi tayo ay may time limit lang muna eh. Kasi hanggang 10 o'clock lang tayo. So, yan, ito ay 204. Yan. So, ngayon, ang mas mataas itong 17 over 33. Ngayon, let's see naman kung sa 5 over 16, siya ay mas mataas. So, ito try natin siya sa 5 over 16. Kung alin ang mas mataas. 6 pala. Ay, hindi pa. 52. 52 over 80. Mali pala yung nabasa ko. Yan. So, dito naman tayo magta-try. Sa letter C. What is 17 times 80? Sino yung may calcu dyan? Let's see. Yan, 1,360. How about 33 times 52? 1,716. So, ibig sabihin, ayan, mas malaki ito naman. Ito naman ngayon na mas malaki. Wait lang. Baka malito na kayo, no? So, kung kanina, kinompare natin dito, mas malaki ito. Ngayon, ito naman, tinry natin sa letter C, ito naman yung mas mataas. Ngayon, titingnan natin yung kasunod kung siya ba ay mas mataas o hindi. Ano po? Ito ay trial and error, kapag nasa choices. So, hindi mawawala yung part na yun. Trial and error. Kasi minsan, yun na nga lang yung survive sa'yo pag nalimutan mo yung, yung process ng pagsasagot, Next. 52 times 42. Yan, 2,184. Tapos, 80 times 18. 80 times 18 is 1,440. Ibig sabihin, mas malaki pa rin itong 52 over 80. Ngayon, try na lang natin dun sa last na pamimilian, which is 50 over 70. So, tanggalin ko na to, kasi mas mababa naman siya. Ang leading pa rin natin ay 52 over 80. So, try natin dito sa 50 over 70. Yan. So, 52 times 70, and that will become 3,640, 3,640. Dito yon. And pagdating naman dito sa 80 times 50, 4,000. So, ibig sabihin, anong sagot natin? Mas malaki itong sa kabila. 80 times 50. So, that is 4,000. Meaning, mas mataas si 4,000 kesa kay 3,640. Ang ating sagot ay itong mayroong 50 over 70 or ang ating letter E. Okay, nagets ba yon? Pagdating sa gantong part, trial and error ha, medyo matrabaho lang siya kasi kailangan ng time natin talaga. So, nasa inyo dapat lang mabilis mag-compute, Ito kinuha ko lang dun sa isang example ng CSE.
So, yan. Okay, pahiin ko na kasi proceed tayo sa number 2. Medyo madami pa to eh. What is the sum of 7/8 and 3/4? Oo, ganun lang. Kung ano yung pinakamataas, yun yung i-times sa sunod. Oo, ganun. Ita-times mo dun sa kasunod. Ano po? Kasi nga trial and error. Ibig sabihin, ang leading natin sa compute ko po is C yung sagot. O why? Try, 'di ba nag-try tayo na letter C? Sige, ulitin nga natin para clear. Kasi 52/80 tapos sa 50/70, sa tingin ko ano agad eh itong 50/70 mas maano. Hindi ko ba wala yatang calculator ano pag nagte-take ng exam ng CSC. Ewan ko lang sa ibang ano no, ibang exam like sa FOE and POE. Yan. Ako ma'am ginawa kong decimal. Ginawa mong decimal kasi nga nagamit ka ng calcu. Ano po? Ay, first or second. Ay, di ba nag-try na tayo kanina ito? Tinry natin itong A sa B. So, sa pag-try natin, ang B ang leading. Ngayon, dito sa letter B, titingnan natin kung mas malaki ba itong 52 sa 80. So, ngayon, nung na-try natin, di ba mas malaki si 52/80? Ibig sabihin, ito na yung leading. Nababago ba yung leading natin? Nung una, nung tayo nag-try dito, ito ang leading. Sa pangalawa, nung tinry natin yung leading dito sa next choices, ito yung naging leading, nawala na to. Tapos nung tinry naman natin itong leading natin dito sa next choices, mas leading pa rin ito. Kaya itong last, tinry natin sa last choices, which is 50/70. And ang lumabas ay mas malaki si 50/70 kesa sa ating leading. Kumbaga, trial and error nga tayo. Ano yung naging process natin. So, 52 ito, ano? Bakit? Yan. Yan. Gamit natin, process. Okay. So, clear na tayo dito, no? Cross multiplication lang yan. So next, what is the sum of 7/8 and 3/4? So these are the choices. 13/8. Okay, let's see. Ano ang common denominator nila na gagamitin natin? Hindi. Wait lang. Yan, 7/8. Sum meaning add. So tandaan yung mga terms sa sum, i-add natin. So 3/4. So ang atin dito ay 8. 8 ang ating gagamiting LCD. So 8. 8 divided by 8 is 1 times 7. So that is 7. 8 divided by 4, that is 2 times 3 is 6. So we just simply add 7 plus 6 is 13/8. Yan. So 13/8 is our final answer. Okay, next. So clear ko na agad ano kasi may next question tayo. So next question, what is the sum of 1/2 plus 8/4 plus 6/12? Okay, can you try it? Ulit. Ay, wait lang. Nawala. Pwede po pakiulit po nung 2. Ay, okay. Ulitin ko daw yung 2. Sige. Ibig sabihin, sum, kukunin natin, dahil magkaiba sila, no?
Kung napansin nyo, siya ay dissimilar fraction. So, kapag dissimilar fraction, yan, that is 8 ang gagamitin natin kasi kukunin natin ang LCD. Ano bang common or kung saan ba sila divisible parehas na mas mataas? Or yung LCM, pwede rin natin gamitin LCM. So, ang LCM is 8. So, 8 divided by 8 is 7. Yan. Kasi 8 divided by 8 is 1 times 7 is 7. Then, 8 divided by 4 is 2. I-multiply sa numerator, that is 6. So, we just add 7 plus 6 is 13 over 8. Baka nagtataka kayo, bakit 8 po, no? Kasi yun yung pinaka LCM na nila. Di ba kanina yun yung way natin para madaling makuha yung ating least common denominator, yung LCM. Okay? Proceed tayo dito. What is the sum? So these are the choices. So ang choices, meron isulat natin 1/2 plus 8/4 plus 6/12. Anong pwede nyong gamitin dito? Try muna natin yung mga cancellation method. Yung parang ilo-lowest term na ba natin agad? Itong 1/2, ito na may kaliitan na. How about itong 8/4? Di ba pwede siya sa 2, tapos ito ay 1. Tama? So, pwede yan ay 2 agad. Kasi 2/1 is, ito yun na. Ito yung sinasabi ko Yung 2/1 ay magiging 2. Kaya 2 na lang siya. Ito naman, divisible sa 6. Ito ay 1. Ito ay 2. Ay, bakit ito yung 1? Yan, tama. Yan, bale 1/2 na siya. 1/2. Yan. So, ito, napansin naman natin, 1/2 plus 1/2. Diba, isang buo. So, 1 plus 2 is 3. Okay, clear tayo dito sa number 3. Any questions sa number 3? So, ganun yung pwede nyo padaliin nyo yung, yung way ng pagsasagot nyo. Pwede nyo gamitin yung mga cancellation method, yung katulad nung kanina, multiplication, ganun, sa formula sa 2. Pwede rin naman gamitin mo yung formula sa 2. Kaso ang haba nga, di ba? Yan, 36/12. So, 36 divide 12 is 3 din. Kaya, same lang din siya. Kaya lang, tayo kasi ay mag-e-exam, kaya yung mga possible way na pwede natin siya makuha in the minimal time ay pwede natin gawin. Ano po? So, next. Hope na natuto kayo dun sa mga ganong part kasi minsan yun na magpapatagal sa inyo. Baka hindi nyo na masagutan yung iba, di ba? Kaya, ganun po. Next, 3/9 times 2/3. So, kung papapansin nyo, kung ilalagay natin siya na nakaganto, 3/9 times 2/3. Kung mapapansin nyo, itong 3/9, pwede na natin siya i-simplify, di ba? Kasi divisible by 3 parehas. So, 1/3. So, 1 times 2, 2. Then, 3 times 3 is 9. So, we just simply get the answer. 2/9. Ano po? Kasi lowest term yung kinukuha na natin. Lowest term. Okay. Next. May question dito sa number 4. Sa tingin ko naman wala, no? Kasi multiplication na madali na, no? Yan. Next, number 5. Divide naman tayo.
3/4 divided by 1/8. Anong sagot? O, isulat natin ng naka-fraction form. Divide 1/8. So, ito, pwede nyo to, di bang gawing cross-multiply? Yung sabi ko kanina. So, ito ay 8 times 3 is 24. So, 4 times 1 is 4. Ngayon, gagamitin natin kasi division, divide. 24 divided by 4 is 6. So, that is letter D. Okay, nagets ba yon? Nadadalian na ba kayo ngayon sa fraction? Yan. Okay, next, proceed tayo sa decimal. So, addition on decimals. Yan. A decimal is another representation of number. For instance, yan. For instance, the fraction 1/2 can be represented with 0.5. In learning decimals, there is just one simple rules. Write the numbers one under the other such that the decimal points are aligned. So, tandaan natin, kapag dating sa decimal, lagi dapat aligned. Yung mga decimal point, ano po? So, yan. For example, ito, 254.55 plus 42.2. So, lalatag natin siya no, ng maayos. Dapat naka-align yung kanyang decimal places. Yung kung napansin nyo, yung decimal dito ay 2, ito naman ay 1. Ano ba ang lagi nating ginagawa kapag ganon para hindi tayo malito? Kung ito ay 1 ang decimal at yung i-add nating 1 ay 2, lagyan natin ng 0. Ano po? Para hindi tayo malito. So, yan. Para alam natin nakatapat-tapat yan na yun ang gagawin natin. So, katulad lang din ng pag-a-add natin sa simple number, sa ating natural number, 5 plus 0 is 5. Yan. Then, 5 plus 2 is 7. Kapag dating sa decimal places, sa decimal point, kakopy lang din natin, in decimal. I-bring down lang din natin. Then, 4 plus 2 is 6. 5 plus 4 is 9. Then, 2 plus 0 is 2. Okay? So, all in all, ito ang magiging sagot niyan. Yan, 296.75. Okay, now you can try this. 52 plus 30. 52.30, sorry, plus 10.2. Anyone? What will be the answer? Ito, pwede nyo tong i-mental math, pagdating sa decimal, addition, and subtraction. Pwede nyo to i-mental math. Yan, that is 62.50. Yan. Next, how about 43.04 plus 12.5? So, what is the answer? O, bakit 0.54 lang? Yan. So, 55.54. Okay. So, madali na tayo dito, no? Next, subtraction. Same as the addition. Ang pinagkaiba lang, ito yung isusubtract. Pero yung rules, ganun pa rin, ano? First, position the numbers such the decimal point are aligned. So, ganun lang din. Then, add zeros to make the number of decimal places the same. So, ganun lang din siya. 109.5 minus, itatapat lang natin yung decimal places. Kahit pa yan ay ilan, di ba? Tulad nito, 3, yung isa. Ito lang, isa lang. So, lagyan natin ng 0. Ay, yan. Lagyan natin to ng 0. Then, another 0.
So, katulad lang ng pagmaminus natin sa natural number, itong 0 magiging, yan ay 10. Ito ay magiging 9. Ito ay magiging 4. Yan. So, yan. 10 minus 5 ay 5. 9 minus 7, that is 2. 4 minus 3, that is 1. Then, yung decimal places, 9 minus 8, 1. 0 minus 2. So, hindi kaya. Hiramin natin. Kaya itong 0 magiging 10. So, 10 minus 2 is 8. So, the final answer is 81.125. Yan. So, that is the final answer. Yan. Next, ngayon, kayo naman. 82.45 minus 34.1. What is your answer? That is, yan, 48.35. Okay, that is correct. And how about this one? 926.01 minus 725.10. So let's see. What is your answer? Sige, try na rin natin, ano, total habang nagsasagot na rin yung iba. 926.01 and then 725.10. So that is subtraction. So 1 minus 0 is 1. 0 minus 1 is, yan, hiram tayo dito. Then magiging 5. Kasi 6 minus 1 is 5. So 10 minus 1 is 9. Then copy the decimal point. Then 5 minus 5 is 0. 2 minus 2 is 0. And 9 minus 7 is 2. So our answer is 200.91. Yan, okay, correct. Yan. So, meaning, nagsasagot talaga kayo. Next, dito tayo sa multiplication of decimals. So, in multiplying decimals, the decimal point in the product has something to do with the number of decimals. Point in the product has something to do with the decimal. Yan. So, example, 15.4 times 3. So, in this example, only one factor has a decimal number. So, the other is the whole number. So, multiply, first ignore the decimal point and then just multiply the number. So, ganun lang kapag sa decimal, ano po, pwede natin siyang idiretso multiply lang. Kunwari ito, 154 times 3. So, the answer is 462. Ngayon, bibilangin lang natin kung ilang decimal places lang meron. So, in this case, isa lang. So, lagi tayong magsisimula sa pinakadulo kasi nga kinuha natin ay yung kanilang walang decimal places. Yan. From here, isa lang ang move. So, our answer will be 46.2. So, after multiplying, count the number of decimal numbers. So, yun nga yung sabi ko kanina, bilangin kung ilang decimal yung nandito sa given. So, yun yung kailangan, ano. So, there is only one decimal number, which is 4 dito sa given. So, in the product, starting from the right, count one number and then place the decimal point. Yan. So, 46.2 is the final answer. Can you try this? 458 times 32. So, other way on multiplying numbers.
So, gusto ko pala 'tong ituro sa inyo. Puwede bang mag-note kayo pagdating dito? Kasi 'di ba yung iba nahihirapan mag-multiply kapag medyo malaki yung number. 'Di ba mag-iisa-isa pa tayo yung long multiplication? So, ito ha, mag-note, isulat. So, ito naman siyempre alam naman natin first digit, second digit, third digit, first digit, second digit. So, una, para makuha natin yung nandito, dito sa ating gagawin, alamin muna natin itong part na 'to at saka ito. So, para makuha itong part na 'yan, dapat ito ay yung last digit, ito, 8 times 3. Ito yung 8 times 3. And that will become 24. Tama ba? Ay, sorry, ba 24? 8 times, tama pala, 8 times 3. Okay, so ibig sabihin ito ay 24. So, kung ito ay unang digit, yan, tama, 4, no? Tanggalin lang natin. Yan. So, ibig sabihin ito at ito. Ang next naman ay yung first digit nito at saka yung last digit nito. 4 times 2 is 8. Is it times? Wait lang. Check ko lang. Ay, hindi pala times. Wait, sorry. Add pala. Yan. Para madali, i-add na lang. Yan. So, a-add natin ito. 8 plus 3 is 11. So, 4 plus 2 is 6. So, para makuha natin yung dito sa kabilang side, ito ay 8 plus 3. Tapos, ito ay 4. Kasi, di ba, hindi kayo gagamit ng calcu. So, I will try to this. Para madali nyo makakuha. So, ay, ba't times? Kasi ito yung minsan technique ko na din, ano. Kaya lang, kailangan nyo masterin kasi nga, tulad nito, itong part na yun, ito lagi ay yung last digit plus first digit, yung FD. Ibig sabihin, last digit nitong nasa first term, then first digit nito. And then, dito naman, yung first digit plus yung last digit. So, kabaliktaran siya, no? So, kapag naman dito, pag-aadin lang natin yung ito, dito, and itong isa naman ay ito. Para bang tayo magbubuo ng rainbow. Kasi ito'y dadalawa, ibig sabihin, ang magkatapat na ito. So, 5 plus 2 is 7. Plus 8 plus 3 is 11. So, that will become 18, di ba? So, itong 18 na ito ay dito sa dulo. So, 8. And then yung 1, remainder dun sa kasunod na magiging number nito. Kumbaga, kung ano magiging number nito, dadagdagan natin ng isa kasi dito ay yung remainder. Yan. The next one is, ito naman kabila. Itong 3. Tanggalin ko nga itong isang. Basta pagtanda nyo itong dulo, okay na yan. Tapos ito na lang, parang magbubuo kayo ng rainbow, up and down.
So, ito, pag-a-addin natin, 3 plus 5, 8. 4 plus 2 is 6. So, 14 yan, diba? Yan. So, from 14, madadagdagan ng isa, bali 15. So, 5. Tapos, itong 11, dadagdagan natin ng isa. So, magiging 12. Try ko nga lang kung tama. So, baka hindi dito ma-apply, ha? So, paki-check. Sino may calcu? Checkin nga natin. So, ito ay 458 times 32. Hindi eh, 14. Sige, wag na muna to. Baka kasi mamali yung bigay ko sa inyo eh. Wait lang. Sige. Okay. Wag na muna to ha. I-ano na lang natin yung apat. Tatluhan na lang. Yan. Mag-ano ako ng, pa-flash ako ng ibang board. Kasi baka lalo kayong mali. Pag doon sa way na yun. Okay, next. Dito tayo. Nakikita nyo ba yung white screen lang? Nakikita yung white screen? Yan, okay. So, ganito ang gawin natin, ano, para madali. Kasi, kalimitan sa decimal, di ba, pag nagde-decimal tayo, multiplication, medyo mahaba kapag maraming decimal places. Tapos, imo-multiply natin sa mahaba din. So, try natin naman ngayon kapag 3 by 3 ang pagmo-multiply. 3 by 3 ang digit. So, for example, itong 21.3 multiplied by 3.23. So, paano kapag ganun? Di ba? Ang dami. Tatlong digit sa tatlong digit, i-multiply natin. So, tandaan lang natin itong pattern. So, ito ay 1, 2, 3 for the first part. Ano? Ay, ang laki naman ng bilog. Yan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito ay sa number of digit yung 1, 2, 3 kasi tatlong digit sila, 1, 2, 3. So, ganito ang unang nating gawin, ano? Para malaman natin yan, gawin natin siyang, wag muna natin pansinin yung decimal. So, try natin siya dito, 21, 3 times 3, 2, 3. So, para matry natin siya, ang unang step ay i-multiply natin ito. Itong nasa last digit. So, 3 and 3. So, ang last digit natin ay parehas 3 din. So, 3 times 3 is 9. Ang second one, kung yan ay merong 1, 2, 3, tapos ito ay 1, 2, 3 din. Ito naman, pag natandaan nyo na, ngayon lang medyo no, kasi bago lang sa inyo. Pag natandaan nyo na, madali na siya. No? So, next one is, i-add naman natin yung cross-multiply nito. 3 times 3 digit, yung nasa 3 digit, ito times natin sa second digit. Yung second digit dito, ito times sa third digit. So, in this case, 1 times 3 is 3 plus 3 times 2 is 6. So, 3 plus 6 is 9 din. So, 9 din yung answer natin dito. Yan. So, 9. Yan. Next, number 3. So, kung napapansin nyo, isa muna, tapos dalawa naman. Ngayon, sa ikatlo, tatlo naman. Yung tatlo naman ang pag-aanoy natin. Pagko-crossin natin. 2, 3. So, ibig sabihin, ang gagawin natin, ito, 1,
Yung first digit, ita-times sa last digit. Last digit, ita-times sa first digit. Then, second to second digit. So, ibig sabihin, 3 times 3 is 9. 3 times 2 is 6. And then, plus 1 times 2 is 2. Ngayon, if we add it, 9 plus 6 is 15 plus 2 is 17, right? Ngayon yung 17 na yung 7. Ilagay natin 7. Remainder natin yung 1 para sa kasunod. Ano po? Yung kasunod na magiging sagot. So, ano ba yung kasunod na part na pattern natin? So, ang susunod na pattern, yung pakabila naman. 1, 2, 3 digit. 1, 2, 3. So, ibig sabihin, kapag nasa ika-4 na digit na tayo, dito na. Yung first digit sa second, yung second to first. So, ibig sabihin, 2 times 2 is 4. 1 times 3 is 3. Ibig sabihin, 3. So, that will become 4 plus 3 is 7. Ngayon, may remainder tayong 1, di ba? I-add natin dito. So, that will become 8. Yan. Ayun pa. So, bali 8 yung ating ilalagay. So, next, number 5. Ang ibig sabihin, last digit na natin. Ang i-multiply naman natin ngayon ay yung 1 to 1. Oops. Ayan. Ibig sabihin, dito na tayo, yung last part. 1, first digit to first digit. So, ang first digit to first digit ay 2 and 3. So, 2 times 3 is 6. Can you check kung tama? 68. Ano ba ito? 68,799. 68. Yan. 799. So, tanggalin natin muna ano kasi wala pa tayong decimal places. 6, 7. 6, 7. 6, 8 pala. 6, 8, 7, 9, 9. So, from here, ito na yung nakuha natin, ano, minultiply natin. Ngayon, bilangin natin yung decimal places. Dito ba ilan? 1, 2, di ba? Tapos yung isa ay isa lang din. So, 2 plus 1 is 3. Ibig sabihin, 3 decimal places yung kailangan natin. Ngayon, from here, 3 decimal places, count tayo. 1, 2, 3. Yan. Ibig sabihin, 68.799. Can you check kung tama kapag 21.3 times 3.23? Kung tama siya na 68.799. Yan. Tama ba? Yan. Tama, no? So, ibig sabihin, tama yung ginawa nating process. Oh, na-note nyo ba yung process nito? Itong nasa 1 to 5. Kaya ba? Madandaan? Una, yun na lang huli. So, ito, pwede nyo tong ma-apply sa 4x4, 5x5. Ganun lang ang gagawin nyo. Kung 5x5 yan, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. So, kapag ganun, ang gagawin nyo, ito muna, yung unang digit, ano, ito. Tapos, yung ikalawa, ito naman. Tapos, yung ikatlo, ito naman. Para bang iisa-isahin nyo siya. Nagigets po ako. Ito naman. Tapos, ito, yung ikatlo. Ikaapat, yung apata naman, 5 sa 2.
2 sa 5, 3 sa 4, 4 sa 3. Yung pattern ba nagigets po? Medyo ano lang kasi kasi matrabaho yung pagsusulat Pero kung siya ay as in blackboard, medyo madali May question dito sa process para ma-raise ko agad. Medyo magulo kapag dito sa 5 Yan. Pero same lang ng process, ganun lang din yung kahulihan sa kahulihan, yung ikalawa sa pahuli, yung pahuli dun sa ikalawa sa kabila. Na para bang siya, nagko-cross lang siya. Hindi medyo hindi po kaya masyadong time consuming. Hindi siya time consuming kasi pagtanda mo tong process. Ngayon time consuming sa part natin kasi bago lang sa atin. Kaya kung ako sa inyo, pwede nyo siyang i-try on your own para madali kayo. Kasi minsan, alam nyo pag nagmumultiply dito, nagkakaroon pa ng mali is dun sa pagkaka-multiply. Kayo, try nyo din try nyo itong way na to and try nyo yung long multiplication. Oo. Pang-common yan, ma'am, shortcut. Oo, kasi gagawa nga tayo ng way para madali na tayong makapagsagot, 'di ba? Kasi tulad nito, kahit pag 5 by 5, kaya yung ganto. Kaso, kapag nga hindi kayo sanay, edi hindi nga, hindi nyo nga magagawa. Ano po? Okay, going back. Sige, hindi ko na yun Next. Division of decimals. So, ganun na lang, i-note nyo na lang din yung shortcut. Etong aking nalista. Ito. I-note nyo na lang, ayusin nyo na lang. Kasi ako yung naka-mouse lang. Kaya ganito yung itsura. No? So, hindi pa sanay sa gantong whiteboarding. Next. Itong division of decimals. So, in dividing decimal point in the quotient has something to do with the number of decimals of the factors. So, it is the same way we divide simple number. The only difference is the decimal point. So, ganun din. Kung tayo kanina nag-multiply using the same way, ganun din sa pag-divide. And pagdating sa decimal point, ganun lang din. Kung ilan yung decimal places, ganun lang natin siya i-move. Pero dito, may pagkakaiba lang siya kapag ang ginamit natin ay long division. So, ito yung example. To get rid of the decimal point in 0.2, we multiply it by 0. So, if we do this, we also multiply 18.5 by 10. So, bakit nasasabi natin yun? Kasi ito ay tenths. Ibig sabihin, sa 10 siya, no? Nakamultiply. Ito naman, ayan, tenths din siya. Kaya by 10. So, ano yung sinasabi niya? Ganito po yun, pag nilagay natin siya into long division. So, ito ay 0.2. Tapos, ito namang isa ay 18.5. Dapat, kung ano yung ginawa mo dito, di ba ito ay, kung gusto mo maging whole number ito, i-move natin. I-move natin ng isa, di ba? So, ito magiging 2 na lang. Yan. Pagdating naman, kung tayo nag-move dito sa divisor, ganun din dapat sa dividend. So, ito magiging 185. Kaya dito, makukuha na natin agad yung sagot. So, kung napapansin nyo sa 18 divided by 2. Sige, ito munang 18 kasi kaya naman siya, no? So, that is 9. 9 times 2 is 18. So, minus natin, 0. Then, bring down 5. 5 divided by 2, that will become 2. 2 times 2, that is 4. Then 5 minus 1, 5 minus 4 is 1. So 1
Dahil tayo nasa decimal, add tayo ng decimal point. And then 0. So, magiging 10 na yung ating given. Ngayon, 10 divided by 2. And that is 5. 5 times 2 is 10. So, ibig sabihin, 92.5 is our answer. Okay, can you try this for the last one? What is 28.4 divided by 0.42? Okay, try nyo nga po for our last one kasi magta 10 o'clock na pala. Oh, we'll get the answer. So, dito, 28.4. Sabihin siya ay 0.42. So, kapag ganito, di ba 2 decimal places, para magawin nating whole number, 2 decimal places, sabihin, para maging 42. And then, yan. Tanggalin na natin to. Yan. So, ito magiging 42. Tapos, divide natin. Kung nag-move tayo ng 2 decimal places, wag natin kalimutang mag-move ng 2 decimal places. So, 1, 2. Ibig sabihin, itong isang decimal ay may 0. That's why it is 28. And tapos, 40. So, 2,840. Ngayon, dito na tayo magsasolve. Ilang 42 meron sa 284? So, ilan po? Oh, sige, kahit i-calculate nyo yung part na yun, 284 divided by 42. Ilan? Ilan po? Yan. 6. Okay. 6. So, 6. Yung 6 na yun, itatapat lang natin ay sa 4, di ba? Kasi dito lang muna tayo nag-start sa 284. So, sa 6 na, yung 6 itatapat natin sa 4. So, 6 times 42, what will be the answer? That is 252. Yan. Then, ma-minus natin ngayon. 4 minus 2 is 2. 8 minus 5 is 3. Ngayon, i-bring down na natin yung 0. Ngayon, iaalamin naman natin yung dun sa 320 kung ilang 42. So, ilan yun? Bali, 7. Pag dito naman, sa division, talagang mano-mano, no? Dito nyo kailangan yung time nyo, focus lang dito. Kasi pag nalito ka, napakwento ka bigla or napaisip ka bigla, tas nawala ka sa pagsunod-sunod ng answer mo, mangyayari, malilito ka. So, kapag nagdi-divide ka, focus ka dapat. Ano po? So, 7 times 42, and that is 294. So, 294 yan. Ima-minus naman natin ngayon 294 dun sa 320. So, 320 minus 294, that is 26. So, from here, 26. Tapos yan, dagdag tayo ng decimal point. 0, then 260. So, ngayon, ilan 42 meron sa 260? 260 divide 42. So, 6 ulit. Yan. Nakakasunod pa ba? Yan. 6 times 42. That is 252. So, pagdating naman sa decimal places,
Madalas yan ay laging, hindi pala lagi, madalas lang ay 2 decimal places. Nakalagay naman kung ano yung kalimitan nira-round off. So, that is 8. So, kung magdagdag man tayo na to, sulat ba natin? Okay. Then 8, yan. 1 lang. Kasi magdadagdag tayo ng 0, di ba? So, 1 lang siya. Then, dito ay 42, 38, 42 minus, dito na natin isunod, 38. So, kung magdadagdag tayo ng additional 0 sa 380, i-divide natin siya into 42. So, 9. Ibig sabihin, kung 9 na itong kasunod, ano na magiging value nito? Kasi 9 na yung kasunod eh. Ano yung magiging value nito? 2. Okay. Ibig sabihin, ang answer natin ay 67.62. So, lagi yung round off into 2 decimal places. Mostly naman, kahit dun sa mga dati ng questions, sa mga nakita ko, 2 decimal places yung mga pamimilian. Ano po? So, kapag may pamimilian naman, itatry nyo na lang is imumultiply nyo, kapag may pamimilian. Kunwari, divide yung question, tapos may mga choices. Gawin nyo, imultiply nyo para hindi kayo mahirapan mag-divide. Pag yun ang lumabas na sagot, yung nasa dividend, ibig sabihin, tama yung inyong answer. Ano po? So, yun yung pwedeng other way natin para makuha yung answer. Kaya dapat basahin din ang ating questions mabuti, kaya basahin mabuti para at least nakasunod tayo sa ating pagsasagot, yung process. Ano po? So, siguro hanggang dun lang kasi tayo ay 10 o'clock na. So, hanggang dun na lang muna, Wait lang, antayin natin si Sir. Sir, andyan ka pa ba? Yes, ma'am. Nolly, yan. Kakatapos ko lang yung lecture ko. Ayan. From So, umaga same hanggang lang. gabi. So, hanggang dito pa lang, Sir, decimal. Yes, ma'am. Bukas nga po ba ang continuation na po?